142. Kaya na si Bago Pebana. Ano, Joey? Si Houston nawala. Si Ninya. Ay, ang si Chanilda. Ang oras, no? Sa bagay baka pwede man may maghapot o may maglamag pa, may magabot. Pero anyway, sa mga questions, as we all know, um, pag mga institutional offices, nga naman medyo kadikit ang nag-a-attend. Anyway, ako po si Nono Santo Domingo. Ako po ang chairperson kang Naga City People's Council, no? So, for temporarily your host for this afternoon's na presentation, no? Tapos later on siguro processes na baka may mga questions sa mga nagdadaralan sa Satuya sa live stream, no? So, for this afternoon po siguro ang Satuyang ma-present sa mga different offices kang syudad, iyo ang City Assessor's Office, susundan kang City Accounting Office, then kang City Treasurer's Office, as in ang ikapat, huri, iyo ang Internal Audit Service Office, no? So, pudanta po ngunyan ang sa representante kang City Assessor's Office, si Sir Alberto C. Villaferte III for acting City Assessor for the presentation. Thank you.
Maray na hapon po sa to Gabos. For the information kang Gabos, I was already with the City Assessor's Office for 31 years and 6 months, August 13 to be exact. And I just assumed the responsibility as acting City Assessor just last March 15, 2023. Nag-retired na kaya si City Assessor. Ang sektor po ng assessor is finance. Yan ang pinaka-importante ng LGU. Kung mayang kwarta, dahil kita makairo. Our vision is as guided by as provided under the local government code to institutionalize an effective and efficient real property identification, appraisal, and assessment system driven by a competent workforce. Medyo manok po kaya maselan ang trabaho ng assessor, taxes bagay. Pag taxes ang figuro layan, medyo ang tao. Medyo aloof. Guided by the principles on taxation and sabi sa law on taxation, taxes are the lifeblood of the government and equitable taxation. Pag mayo po kayang tax, as I have said, dahil mahiro ang gobyerno. Our mission is to ensure an accurate and equitable real property tax administration system and contribute to the revenue generation of the LGU sustained in its continuing development. Lalo na po ngayon na panahon, ang programa kan city government kay po aning revenues para sa ikakauswag kang nagawin news. Our function is to equalizing and updating of real property appraisal and assessment for taxation purposes within the 27 barangays of Naga City. Sa rupong nga ng bagay na dapat ang mga barangays medyo dapat nagsusupport po sa assessor. The more na may na-appraise kita or may na-assess kita or may na-issue kitang tax declaration, dagdag man po sa indang income. May sharing po baga dyan sa basic real properties. Sa collection, may sharing sinda ang barangay and the city government and the LGU Naga. Ang organizational outcome ng city assessor is this: enhancement of the title-based geographic information system and the interface with the tax revenue and collection system. Sa ngunyan po, yun ang samuyang ginagamit na programa. Ang GIS, yan po si property identification and location. And e-tracks itong electronic tax revenue and collection system. Ayun po ang records, mayroon dyan sa mga datas kang every lots, buildings, and machineries and other improvements. Yan po dyan ang data sa loob kan e-tracks. So pag nag-click po kami dyan, naluwas ng mga information kang kada tax declaration. PD number 464 entitled The Real Property Tax Code of the Philippines, enacted on February 10, 1983, which was eventually repealed by RA 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991 under Title 2, Book 2 of the said Act. Yun na po niya ang pagsusunod kang office me, iniyo pong RA 7160, gabos pong mga gabos na trabaho may gabos na pag-appraise, assess, pag-i-issue tax declaration, yun po ang guide me. Ang 7160, Book 2, Title 2 of 7160. As I said, the City Assessor's Office is a revenue generating office mandated to the discovery, classification, appraisal, assessment, and valuation of all real properties within the territorial jurisdiction of Naga City, which shall be used
as the basis for taxation and for other purposes. Our sustainable development goals, as adopted, as the transparency and accountability. In as much as the records in our office is a public record, yet we are guided by the Private Data Act na di man po kami basta-basta tataw mga information sa mga taong di man talaga silang concerned as far as our record is concerned. Provided ang objective ninda or purpose ninda for securing any records of any taxpayers is for legal purpose. Otherwise, medyo hesitant man po kami kan magtao ta figure protection ng taman dyan ang taxpayers. In as much as we are accountable to the people, yet sa mga taxpayers accountable man kita dyan. So the other issues, maman po sa mo yung LGBT. but ano po kita, ang office me as is gendered, ano yan, what we call that, yes, expected results and means of verification. The major final output is the inclusion of new discoveries in the tax rolls and update revised real property assessment records. Yun po niyan daily functions ng office. Anapon itong mga undeclared, mga new buildings, machineries, and other improvements. Pigaharanap ni po yan, dapat ma-issuean tayo ng tax declaration, may ibalit sa tax rolls. Ang ano po niyan, ang parcels kang City of Naga is more or less more than 100,000. More or less mga 61,000 ang lot, and the rest is building, machineries, and other improvements. So yun po yan ang records ng assessor. Diyan po kita nagkukuha kang real property tax. Our budget, yun na po niyo ang medyo for 2024, yun po ang proposal kang target kang office me is 22.6 million. Yun na po niyang mga although I submitted already the soft copy and hard copy to the NCPC, kung sasaro-saroon ko yan, medyo baka mahali kita. So, kung may mga questions po kamong although iano mi po ang mga figure na yan, as far as real property appraisal and assessment operations, ang MOOE mi po dyan is 500,000. Yan po consisting po yan sa mga kaipuan mi sa opisina, mga supplies, materials. Ang real property records management, 500,000. Real property location identification, 500,000. Hindi po ang halumin na pong pirantaon mi na pigahagad in rehabilitation and maintenance service office renovation. Siguro 9 years or more than pirmi po yan sa budget. Fortunately, ngunyan po may positive na decision ng Supreme Court, siguro po marirealize na yan. Number 5, yan maximum manpower utilization. Sabi po nga ni, yung ang gabos na pigahagad ng kada opisina, filling up of those vacancies and creating necessary positions that every office needs. Siguro dapat may paintindi yan sa gabos na it does not mean na nag-fill up or na-promote. Kasi kaya pag bakante ka sa rong position, dahil mo na ma-maximize ang dapat na trabaho ng opisina. Sa operation, general revisions of
assessment and property classifications. Under the law, under the Republic 7160, we are mandated to conduct a general revision every 3 years. In 1990, before the effectivity of the RA 7160, nagkagawa po kitang revision effective 1991, revision period 1991, 93, then 94, 96 to 96, 97 to 2001, 2002 to 2008, and last was in 2009. So for more than 31 years, five times lang kita nag-revise. Ang kagayunan po kaya kang revision, nag-update ang classifications ng mga property. Halimbawa, for an example, halimbawa po ini lugar na dati siyang residential, ngunyan mahilig mo siya, commercial na siya. So, yan po, ma-update na yan. Ginigibutan naman siyang ang classification niya is commercial para mag-confirm duman sa tama ng dapat na bayadan ng tax. So, yan po ang kagayunan ng revision. Yun po ng completion of LARES and GIS LARES digital map. Yun po yan si sarong system sa tax mapping na gusto ming ma-maximize na dakulaan na tabang kayan sa opisina, lalo na sa opisina, but sa mga sa tuyang client na every time na may ma-requestinda ng tax declaration or identification kang property, madali ang paghahanap. Linkage of GIS and LARES system and e-tracks. Yun po yan sinasabi mo bago na LARES and e-tracks, kukumbay mo siya. Pagbiguaman sa room property, yaw na po gabos si location, mahiling mo na si mapa, mahiling mo na at yan po mahiling tayo. Yaw na si mapa, yaw na si data, kang kada property. Inventory of idle lands, yun po niyang medyo, kasi additional tax po yan sa mga properties. Ang idle land po, for your information, ang mga ano po yan, property, lands na dahil siya na-utilize. Residential, agricultural, or commercial. May certain area. Pag dahil mo siyang utilize, pwede siyang consider as idle land, mapataw ng additional tax. So, yun pang idle land. Minsan masalangkaw pa sa tax rate sa ang idle land. 0.5% ang ano kaya. So, may atyan po, may explain ko yun sa atyan. Support to operations. Real property appraisal assessment operations, yun po niyo si Samoyang output, Samoyang output from January to June of 2023. Sa real property appraisal and assessment, ayun na po niyong number of transactions na gibo kang city assessors. New discoveries sa 796 TDs yan. Sa mga subdivisions and consolidations, 1,104. Transfer, ito pong the transfer of ownerships, issuance of new tax declaration for the new owners, and reassessment, 791 and 98 TDs. Ayun po nag-earn kaya ng more or less 1.8 million sa new discoveries and 199 sa processing fee para duman po sa mga transfers and other transactions. Sa records, yung pong certified true copies, 1,563, certification, 1,881,
amounting to, ang income po kan city yan is 235,125 pesos. Hindi po yung Bigano Ming Maray, ini yung Lares, ongoing pa ang ano niya, pero po 93% more or less, 93% na ang ano niya. Sa land. Ang Lares po kaya more on land. Sa title base po kaya siya. Although maski yung title na kabali man siya dyan. Yun na po na yung bigsasabi mo Subago, interface or integration kang Lares and or GIS and si iTrax. Hindi pong number 4, yung rehabilitation and maintenance service office renovation. Minsan po nga may nagtutugtog sa payo ko, una ko ang payo ko mayong buhok. Ito pala, mga bukbuk, hali sa kisame, nakaurulugan na kami mga bukbuk sa ano. Kung mahiling po yung opisina mi, garo kami atong basang sisyo na nagkanus na opisina. Minsan nga po may nagbibisita dyan sa opisina. Abo ko ng palaugon, gusto ko na raw duman sa sipyot na mas maganda duman ang opisina. Sa opisina, nasubo akong palaugon sa opisina. Bago man po sa baglaang ng mga ka-opisina ko, bako po yan. Kundi mahiling mo po kaya ang itsura ng opisina mi. Ang kisame, na, mas matagas pa ang karton. Pero mga mahibog yan na kisame. Pag pigdot-dot mo, mas matagas pa ang karton. Kaya siguro po dapat na-realize naman po ng renovation kang opisina. Again, yung maximum manpower utilization, as I've said a while ago, yun man po yan ang hagit ng kada opisina. Addressing the gaps, yun po yan, an improved poor workplace, sa rupot, mas maganda po pagka talaga nagtatrabaho, medyo ang opisina mo medyo maano sa mata. Lalo na sa, siyempre kung ma-entertain ka ng client, dapat presentable. Aloy naman po yan pig para supol kan City Engineer's Office, siguro every year, pigsusupol mo yan. May nagbara-bara ako na lang ng porma. Isang mo niyan, iyo mangyari si porma. Yun po yan ang estado mo niyan kang opisina. Manpower deficiency, yun na po nga sabi ko sa bago, kaya po ang tatong mga empleyado na capable sa dapat na trabaho. Itong may mga expertise sa kada particular na job. Yun po na sinasabi ko sa bago, general revision. Yan po nasa provision yan kang RA 7160 on section 212 and 219. Ang 212 is the preparation of the SMB. Although tapos naman po kami kang SMB, may saro na sana kami pig tapos so valuation kang buildings, but the land okay na po kami diyan. Ang 219, yun na po yung si mandate na mag-conduct ng general revision. Kaya lang yan po kaya pig sa-submit yan sa Chief Executive and sa Sangguniang for their approval. Yun po yan nire-revise more or less nasa 100,000 parcels. Ang yung sabi ko sa bago sir na purpose kan general revision, magkaigwa ning updates kang gabos na tax declaration. Gabos na vicinity, si mga nagbaraago ng vicinity, ito ang i-reclassify, ang i-update. Ang approval po kaya kang SMB, maaga yan sa Sangguniang. So medyo kaya yan. Ang pagkaintindi kaya kang tao, pag nag-revise, malangkaw ang tax. Pero dahil man talaga gabos, pwede taman siyang
yung ang paglangkaw niya, bako man talagang itong bigla na maapektaran ang taxpayers. Siguro pag nag-ano kita kayan, papaintindi dito sa tao. Kaya lang filming negative kaya ang taxpayers pag revision ang siguro lang. Last June 14, nag-issue po ang office ng memorandum regarding sa updating and tax mapping kang city assessor's office. And during the short period of time, 16 days from June 21 to August 1 to 2023, every week 3-day fieldwork operation, we already gained collectibles of more or less 2 million. Every year, yun na po sa dadagdag na income kan city. Updating pa lang po yan. Yung mga new declarations and yung mga nagbago na ng use, dati residential, ngayon commercial na, i-reclassify mi po. Again, so GIS, yun po niyang sisibutan niya ng tax mapping na ma-utilize na siyang 100%. Dakulaon na bagay ka siya. Dakulaon na tabang sa opisina, lalo na sa mga kliyente. Ang tatrabahon po kaya sabi ko nga sa bago, as far as lot is concerned, nasa 61,000 parcels yan. Yan po kaya pag pig-digitize siya, pag nag-click ka sa wrong property, makukuha mo na si map niya, si location, may hiling mabubview mo na siya, madalion siyang ma-identify. Again, in integration of Lares GIS system, next page. Iyo po yan sinasabi mi kang integration kang GIS. Yan pong may finger yun po yan ang sarong property big identify ta. Tapos maluwas na po siya, maluwas na ang gabos ng data niya. So location, si barangay, and other data concerning sa property. So madali na po ang madali na ang pag identify kang property sa kapag serve sa client. Dati kaya nanduman kami sa tax map itong mapa mi by section, sa saro-saro mi yan, medyo maki-oras. Pero hindi po, na-click ka na lang, yun na po ang malawas. Yun po ang pigtatapos mi. Again, sa idle land, provided po kayo sa Section 217 of the Republic's RA, Republic Act 7160. Although nasa naman po niyo, tanggo na yan kung gusto nilang i-implement, nasunod ang assessor po, masunod kung ano ang pigpasar nilang ordinance. Kaya lang po, igwa nga ning mga sabi mi subago, medyo may mga may mga problema sa pag-identify kung arin ang specific anong property o anong property ang i-consider tang idle land. Although yaon po yan sa Republic 7160 kung ano tong mga idle lands na pwede, yet as far as our office is concerned, dapat igwang clear cut na provision na para madali sa mga pag-identify. Ang pag-inventory, ito po nga ng GIS, saro to sa mga katabang sa mota, may hiling ta dyan kung may building o mayo. Usually, ang residential land, sinabing idle land, 1,000 square meters, tapos mayo siyang, bakante siya, considered siyang idle land. So, yun po yan ang i-identify me. Saro sa tatrabaho ng assessor as far as the inventory of idle land is concerned.
Ang ano po, ang city assessor, yun po ang chairman ng appraisal committee. So, from time to time, we appraise properties, especially if it is subject for acquisition or disposition. Ang appraisal committee po ang may ano dyan. And the city assessor is the chairman of the appraisal committee. Yun na po yan si mga ano pa lang, mga property pick-appraise kang from January to June. Yan po si mga pick-appraise kang appraisal committee. Kang opisina. Lastly, yun po niyo si Samoyang propose or target budget total of 2.627 million. Hindi ko na po saro-saroon na. Thank you po. Igwa po, isabi po baga, ito pong mga idland na daing nagmayo ning may igwa ning may property. Pero daing niya man pigagamit, yaon lang nakatiwangwang. Ano yan po? Papangalan po nga ni, ano po to considered po itong idland? Haloy-haloy na po na mayo duman. Pero po ang may sadiri, Bistumi, Taganaga, pero pa ang daga, yaon lang po nakatiwangwang duman. Habo nga ni po ipagamit sa barangay, may mas gibuhon ning paradahan. Habo po. Ano po ito? Considered po itong idle land? Yung ano po yan, good afternoon po. Yung po nga yan si Pigahalat Miss Sanggunian, dapat igwang kitang clear-cut na provision kung ano itong i-identify tang mga idle land. Pero as far as 7160 is concerned, general kaya ang provisions niya. Pag mga residential, at least 1,000 square meters, pag dahil siya pig-utilize, siyang harong, may dahil pigtatanuman, dahil na considered po siyang idle land. Pag mga subdivisions po, mga subdivision land, mga subdivisions, regardless of area, pag mayo siyang harong, considered siyang idle land. Kaya diyan po kami dyan nasasakitan na ang subdivision, once na peak development niya, ginebo siyang residential, dakulao ng tax kaya na pigtato sa government. Medyo, as far as we are concerned, medyo nahihirapan kami kasi parang madali sindang ma-identify na pagmayong harong, considered siyang idle land. Pero kami po kaya, dahil man kami makahiro na mayong ordinance. So, naghahalat po kaming ordinance na ma-provide o masabi sa MUYA na dapat mag-inventory na kami ng idle land. Sa agricultural po, regardless kung ano siya, regardless of any of area, considered siyang, pag dahil siya pag-utilize, dahil siya ginagamit, dahil siya pagtatanong, considered siyang idle land. I remember last time kung nag-implement kang idle land tax, panahon to ni Kagawad Rakid Arroyo. Ay gwa siyang igwang katong ordinance na pigpasar, nagsunod man po nga ni kami. Kundi ang na-identify nilang si mga madaling ma-identify. Ang mostly na may kato is mga subdivisions na madali siyang ma-identify nga ni, sabi ko nga ni kaya. Tapos, ang garo may provision duman sa ordinance na garo kung mga agricultural land dyan, dakula siya, garo maano siya sa city government na garo papasubli siya or something like that na pwedeng tanuman sa either kang barangay o pwedeng siyang utilize, no, magagamit. Dahil siya, exempt siya sa idle land tax. Pero arog mo kaya ng ano, sa subdivision naman kaya,
as far as we are concerned, pag reclassify mo siyang residential, ta subdivision lot siya, reclassify mo. Tapos, halimbawa, mag-logsin na dyan sa agreement na sige, tanuman na lang muna nindo. Itatanuman namin. Pag tinanuman mo siya, di-reclassify mo naman na agricultural. Medyo maano sa sa partita na pag pinlog mo naman sa para ma-exempt sa idle land tax, dapat i-reclassify mo siyang tabing tatanuman. So ang ano po kaya, ang tax rate niya naiba siya pag depende sa actual use. Kung agricultural or residential, ang assessment level po kaya kang agricultural, medyo halangkaw yan kumpara sa residential. Excuse po, dawa po may titulo. Ang Sige sarap po. pong daga na ini po daga na ini, da ipigagamit, habong ipagamit, yaon lang po dyan. Kung titulado po yan, considered as idle pa po yan? May titulo siya. Ang condition Pero- po, ang condition na lote siya, Di po, pag residential 1,000 square meter, iyo po, bakante, bakante. then harong, Da ipigpapagamit. they pinapagamit sa barangay Iyo or po, sa iyo po. government any agencies. Idle po yan. Idle po siya. Considered siyang idle land. Pwede po yung gamiton kang barangay. Ay, yan As- po. Kung Sa pwede ngunyan pong po kaya, ibuli, parada kang tricycle, sa ngunyan po kaya, tanuman ng garden, pwede po yung gamiton. sa ngunyan po kaya, sabi ko nga madepende yan sa ordinance kung ano ang Di day po ordinance. pala iyan pwede doon. Maparam po kita sa property owner. Di man yan pwedeng Okay po. maparam kita sa property owner. How about po itong property po na mayo ng titulo? Regardless po. Pigtaran naman po, kan may sadiri, pigtaran naman. Itong inibagang ngayon, pigaangkin kong daga sa bundok ngayon eh. Tapos, ano yan po, pigpatanuman ko. Dahil po yan pwedeng ko kang gobyerno, kasi pinatanuman ko yan. Pero may po akong titulo dyan, whatsoever po ka, basta nagdyan lang po ako, nagtanom ako, si mga tanong ko po yaon dyan. Gusto ko na pong i-harvest. Pero po, may identified man na property owner, iba lang nagtanong. Dahil po, identified po na may property ngayon ini. Pero po, mayo yan yung titulo, mayo maski ang ginibo lang po ni sa may sadiri, pigpara tanuman. Ngunyan po, gusto nang i-harvest yung mga tinanom. Pwede, anong considered po kayan? Idle land o sadiri ka ito nagparatanom? Na mayo man yung titulo. But as far as idle land is concerned, regardless po kung untitled siya or titled property, pag may tanong po siya, dahil siya considered na idle land. Dahil po yan, pwedeng kuon kang gobyerno. Not actually po, dahil man po, actually po yan nga ni sa idle land tax po, dahil man nga ni kukunon kang gobyerno. Kundi papatawan ng additional tax. Yan po ang idle land tax. Maski po pala ni mayo, maski po ang mayo sadiri ka iniyo mayo ng titulo, Eh, po, mayo maski mabayad po siya ng additional. tax. Pag di po ginagamit. Pero kung may nagtanong pong iba, kung sabihin, pag-utilize siya. Regardless, dito naman po kaya, as far as we are concerned, our office is concerned, Iyo po. pag nag-identify na po kami, nag-inventory na kami idle land, pag nailing may tanong, dahil man yan considered na idle land. Regardless po kung sino Okay nagtanong. po. Sige. Regardless po kung sino nagtanong kaya. Sige, salamat po. Hindi po pala nagdiyo sa barangay. May mapaaram kami sa may sadiri. Ayun po, Ito pong property owner. Ito pong gusto may magparadahan ng Otherwise po, tricycle. Otherwise po, anong kamukha trespassing? Matitrespassing po kami Pag pag naglaw- nagbuot kami duman. Pag naglaog ka mo, dahil nagpaaram sa inyo. Kung nagpapaaram po kami na pigpaparatugaan lang po kami na daimang kami tinatawan ng authority. Ang sabi na po, Daog pa din po ang barangay. Maski po nagpapaaram ang barangay sa may sadiri, dahil nagtatang authority. iya po. Gustong gamiton kang barangay. Dahil po yan pwede. Mas nga ni po, halimbawa, assuming igwan na kitang ordinance na regarding sa idle land tax. Pag dahil man sinda naglaog yan sa agreement na yan, dahil taman mapipirit yan, pero papatawan ta siya ng additional idle land tax. Dahil may po pala hindi pwedeng Pag buutan. niyang paggamit talaga si lote niya, although ibang provision na araw kaya na pwede niyang ipagamit sa gobyerno. Habo niya po nagtanong nga siya. ni ipagamit. Kung habo niya po, di tama po talaga sila mapipirit. Pero considered po itong idol. Kung may tanong po nga ni, kung may Mayong tanong po. ay po, Ah, kung sino siya. Sige po. Pero dahil kami pwede magbuot duman na maggamit na nagibuhon ng paradahan. Sige po. Salamat po.
Sige, sir. Ano na pong status kadtong ordinansa? Kung tama si pagkakadangog ko, may nakasalang na sa sanggunian? Ang pagkaaram ko po kay Agarpic suspend si implementation niya. Pig suspend. Suspend. So gusto sabihin, may ordinansa May na, ordinansa. pero may Big suspension suspension. lang. On what grounds daw po si suspension? Dahil ko po aram si sa Sanggunian. Tasinda po kaya nag Okay, sige po. Ini pong naka-flash ko niyan sa screen is more on the letter B and letter C lang, di ba? Tama? Arin pa yan? Yung naka-flash sa screen kasi letter B, letter C, MOE tapos capital outlay lang amounting to 2.6 million. Pero si letter A, pwede makabalik naman sa ENOT na budget. Ang letter A kaya garo sa personnel services. Si personal services yun. Okay, Personal sige. services. Okay, sige. Dahil mo si Dennis siguro sa personal services. Pero in a sense kasi sa personal services po, nakalaag ka mo na may mga requests na itong experts talaga, na yun talagang sabi mo nabanggitan mo ko sa bago, yun talaga dapat na magtutok o may trabaho duman. No? Ang status, Ken po, ano na po ang status? Kasi every year, kung sinasabi mo nga ni, may request every year, pero dahil man siya nag-grant, tama ba? Yung sa renovation. Hindi po, itong sa personnel. Sa personnel. Actually, gawaman po siyang kaya lang medyo lang kaya. Minsan ang reason is yung budget. Yung budget. So gusto sabihin, singunyan pong 2023, may kamong additional personnel na bago. Miski propose for 2023 na budget? Mayo kita Mayo. Sigunyang duwang job order lang na dati charge sa engineering city engineer's office. Pick absorb nila. Okay. Kaya po ka opisina. Hindi. So sumayong bago na, no? Tapos ngunyan, ma-request na makamuning bagong personnel. Nakalagman giraray dyan. Hopefully, sa hirap ninyo siguro, baka mag-grant. Baka lang. Baka lang. Baka lang mag-grant. Okay. Tapos po, yung hapot ko din, sunod na hapot is itong linkages, kasi wag may nahiling ako linkages, tapos Si GIS and LARES. GIS. E-tracks. Yung budget nito, tama ba ako? 200,000? 150, Tama ba? 150. 150,000. Ano yung sa general revision na idle lang. Diyan na dyan si yun na yan si gagamiton ng ang para kutaan na yan sa computers Okay. and other So sa inyo po, tama lang yan. 150,000, tama lang yan ang budget or kulang pa? For computer lang, no? Kasi ako po, personally sa iling ko, kasi mas very technical lang dapat ang sa indong trabaho, tapos linking with siyempre yung pinakadakula dyan dapat si hardware na storage, di ba? Tapos dapat may mga backup pa yan. Kasi pag once na corrupt yan, or maanuhan, wala yan. No? I think the 150,000 for me, personally, for me is gusto mo nga talagang dagdagan sa yan. dito. Gusto mo talagang dagdagan yan. Ayun po. Kadakol Okay. din. Note talaga. Depende sa budget, sa budget office. Si Sir Frank. Anyway, sa loob pa pong hapot siguro, ano ba? Ito po. I think may nakalagman po akong budget din sa revision assessment ka mga property classifications. Pero si last na revision nindo is 2009 pa. 2009. Pero tama ba ako mag-assume na nakalaag din siya uli dyan? Again, hoping against hope na ma-aprobahan siya para ma-revise na latest revision either 2023 or 2024 version. Yes, sir. 2024 version. Kasi sabi mo po kasabago is 2009 pa so last na revise, no?
So kung last na revise po siya, meaning to say, si tax payment would still be the same as of last 2009? Yes, sir. Ang revision may po kaya kung 2009, medyo staggered si collection kaya to. So increase dahil siya 100% tulos na pig kolekta. Okay. So naging staggered to 2009 10%, 2010 15%, for 5 years. Okay. After that nagagawa ng si Sanggunian resolution imposing a 100% collection sometimes in 2013. 2013. Si full collection kan si revision may. So from 2013 po, may naman ibang changes Mana, na po Sanggunian. 2013 hanggang... So kung ano lang si tax rate kadto, na-assess tax rate Yes, kadto, sir. iyo pa ang existing until Yes, sir. 2023. So 10 Yes, sir. years na siya. More or less. More or less 10 years na si tax But rate. si valuation niya, valuation niya. is 14 years. Kasi si valuation niya, si property value, ang value niya is 2,000 based sa 2008. 2008. So ang value na kukolektahan ta is 2008. Okay. So pero ang habot nga ni po is kung 2008 pa siya tapos may mga bagong valuations ka mo, tapos in your budget meron ka mo mga Every year po yaon yan. revisions, classifications kang areas, etc. So gusto sabihin dapat din nagsasakat din ng pag nag-reclassify either magsakat man si valuation kang lugar, no? Especially kung may bagong mga development kita, Yes, no, sir. di ba? SNR, tapos may landers, tapos sa ibang Yes, areas, sir. yung mga bagong bukas na mga subdivisions, etc. Something like that. Anyway, ayan po I think in line with that po siguro kung sa Kuya Alan Pagiling, kung arg po kayan, baka i-push po talaga nindo. Kung kulang pa siguro iyan, baka pwede nindong gustong i-push na ano yung priority na dapat nagibuhod para lang si makuha mo si tamang pag-valuate. Siyempre, inot ni inot, kay puhan mo si tao. Yes, sir. Okay? So, baka pwede mag-push ka muna si tao ang para ma-update man si personnel and needed personnel para ma-appraise na tamang appraisal si mga development ko niya. Kasi kung 10 years ago pa si basihan kang tax or valuation, no? And again, siguro baka dyan sa capital outlay nito na would need also additional equipment para at least support itong langkaw o pag-investigate o mga tamang valuation kan lugar. I don't know, sir. Just suggestion. Sana, sabi nga kayo sa budget, kasi kung baka pwedeng hagadon mo sa budget. Depende sa Depende budget. na sa inda. Depende sa budget. No? Pero I think sa budget, minsan may nagkakaigwang, abot yan yung mga additional na kwarta later on. So, yun na po. Sabi na nga na yan, sir, ang opisina is a revenue generating office. Yun nga po, sir, na 2 million na renovation na pigahagad ng opisina. Nakuha amin na yan, kunyan palang 16 days, nakuha amin na yan. So siguro, baka matawan naman kaming magranta naman ng requesting renovation. Okay. Sige po. Yan na po siguro hapot. Baka may hapot po si iba. Baka ikaw ba sa sir? Marina po, sir. Marinabon po. Good afternoon po, sir. Bye. So good. Yeah, hello. May hapot lang po ko, sir. Paano po, sir, ang City Assessor's Office ang ginigibo kapag evaluate ka ni mga prices kan mga lots? Halimbawa sa Piña Francia, ako po kaya taga Francia, pig subdivide naman ng Piña Francia kaya sa city na bagayan, property of city. An assessment po kan
nindo sa city officer assessor's office and medyo harani sa anyway medyo halaga ang price ito man pasiri sa salog medyo barato na ipo talaga ng kuyanan tamang Iyo po. assess kan. Ang sarap po kayong consider dyan. So, economic use kan sarong property. Kung ang property mo man kaya nasa laog-laog, Barato na. alangan man na iparehas mo siya duman sa atubangan na itong usefulness niya, pwede mong gamitin na commercial, pwede mong gamitin na residential, o nasa owner na po yan. So, yun po yan ang saro sa reason, saro sa factor, kang pagdi-determining property. Ano yung Ayo value po. ng property? Sabay, sino po ko dyan talagang outer mga pag-aaral sa tinampo, medyo mahal-mahal talaga. Kami kaya nasa middle kami. Pero alang ko pa makasama sa may parting salog. Iyo po. May ano po kami sa appraisal, mass appraisal for taxation purposes. Ito kami inaabot na interior lots and itong sa main roads. Pag interior lots po kaya, kumbaga sa medyo ang value niya medyo hababa man duman compared sa atubangan, itong pinaka-main. Saka depende ko sa area of the lot. Not necessarily po, sir. Ang area po kaya, given na yan, dahil taman siya the higher your area is, or your property is, the more ang value niya. Thank you, sir. But Thank the you. unit value per square meter, the same. Thank you very much, sir. Thank you. Sige po, salamat naman rin Sir Alberto Villafuerte ng Acting City Assessor's Officer ng Naga. No? So yung comment na lang, siguro kung mabalik yung comment is more on the budget na yung sa personnel para to augment yung personnel para mag-assess talaga. Since kay Juan siya na ang updating kang mga valuations, no, and equipment na kakaipuhan, no, okay, so we go now masunod po kita punta po sa City Accounting Office para sa presentation, ma'am. Sa iyo. Just maray na hapon po sa Tagabus. Inot po ang pagtaong galang kay Sir Nono, our NCPC Chairperson, Ma'am Nilda Diita, Vice President ng OSCA Federation, Naga City Senior Citizen Federation, and tamang-tama din ma'am, dating accountant, ma'am, private. So, for this afternoon, ako po si Ruby Singson, the Acting City Accountant, and I will be presenting our proposed budget for the City Accountant's Office. May technical lang. Wait lang. Yes po. Good afternoon din po kay Sir Albert, our City Assessor, Acting City Assessor, and yaw na din po si Ma'am
2024. Gayanilo, our City Treasurer. Pag-irita. So, na-submit min na din po yung budget presentation, the PowerPoint slide, and yung PDF file ng LBP Form 4 to the NCPC as requested po. So again po, let me present the 2024 budget presentation for the Office of the City Accountant. Slide. So, the overview of my presentation for this afternoon po. First, the institutional background. Pa-click na lang po. Institutional background of our office. Next po, yung programs and activities. Our recent programs and activities, the accomplishments and targets, the comparative annual investment plan for 2023 and 2024, the budget, the actual budget for 2023 and the proposed for 2024 comparative budgets. And last, itong LBP Form 2 po to present to you the proposed budget for 2024 and the actions requested by our office. Next slide. So, Naga City Accounting Office po, we belong to the Development Administration sector, particularly finance, same with the Assessor's Office. And our vision, the City Accounting Office vision is to adhere to government rules and regulation towards the attainment of, ang pinaka-vision mi po, yung makakuha ng unqualified audit opinion on the timeliness and reliability of prepared financial reports of the City of Naga. So yung vision mi po adheres to government rules and regulation because mandated din sa MUYA yung function on the pre-audit of claims and provide sufficient and reliable data through the preparation of our financial reports and deliver fast and accounting service to all concerned while in protecting the assets and interests of the city government and the general public. Our mission is to perform efficient accounting and ethical pre-audit services aligned with the city's vision of being a recognized model of good governance and people-centered development by 2030. The legal mandate of our office specifically stated in Section 474 of Article 4, Book 3 of the Local Government Code, RA 7160. And nakalaag po duman sa section na yon yung specific functions ng Office of the Accountant, City Accountant, summarized into 3 yung function po. Take charge of both accounting and internal control services of the city, to review supporting documents to determine completeness of requirements, and prepare and submit financial statements to the city mayor and the sangguniang concerned, sangguniang panlungsod. Our organizational outcome is the timely and accurate financial reports. Makasubmit po kami ng timely and accurate financial reports, pre-audit claims for payment, and ensure na ma-strengthen ang internal control systems po ng city to generate relevant and reliable financial information that serves as basis for management decisions and in aid of legislation. Next slide. Let me present the recent activities of our city
So first po, last June 10, we participated in the cleanup drive. Also, yung charter anniversary parade, 75th charter ng city. We also conducted a mid-year assessment last June 10 to 12 for the formulation of our internal office manual to enhance the service delivery in our office. We are also consistent po kami. Every year, we participate in the Forest in Our Meads program, spearheaded by the City Enro. And this is also the Green and Green program of the City Mayor. So since 2017 po, annually po nagkakandak ang accounting office ng tree planting and tree parenting. Actually po, for this year, nakatulo na kami. We participated last March, yung Earth Day, tapos po during the charter anniversary na nag-tree planting din ang city, and recently lang po, last month, one of the activities of the Accountancy Week celebration. And lastly po, last July 21 to 22, we also celebrated the culminating activity and sports fest of the Accountancy Week celebration together with all the accounting offices in Camarines Sur. So, yung last na slide, digdi pong picture, yan yung pinaka-recent ming activity. So, these activities po na hinighlight ng accounting office, gusto nilang i-show na di lang po kami puro numbers. And bako lang kami puro reports ang pinagkakaabalahan. We ensure na meron din po kaming participation sa other activities and mga programs po ng city. Next slide. For our accomplishments, last November 29, 2022, the Commission on Audit awarded a certificate of recognition to the local government unit of Naga for the timely submission of year-end financial statements for CY 2021. So this award was presented, kung mailindi po sa picture, this was presented to our office together with the City Treasurer's Office, City Budget Office, and the General Services Office. So, ang preparation po kasi ng financial statements na ginigibo po, mandated na function kang accounting office, nagigibo mo yan together with other offices, specifically po yung Treasurer's Office, then the Budget Office, and the GSO. So, ang goals po are sustainable development goals, same with the Assessor's Office, yung accountable and develop effective, accountable, and transparent institutions at all levels. So, given po yan duman sa SDG, UN Goal 16.6. Ang gender issue mi po ever since, every time nagre-represent kami po, is always the lack of awareness of personnel on gender issues and concern. So every year po, issue mi siya, and then mi pa din siya nare-resolve kasi every year, yung program mi for the conduct of God orientation and parang awareness sa empleyado, di mi man po na co-comply because of inadequate funds. Mama kasing available na fund. Yung previous slide po pala na pictures ng mga activities, those activities, most of those activities were conducted by our office at no expense po to the city. So, nagso-source out po kami through fundraising activities ng office para po ma-fundingan ang activities mi na they supported kang regular budget. So, our major final output po and the expected results and means of verification of our work is the accounting and pre-audit services. So, ang performance indicators mi po year in, year out is the financial report submitted within the prescribed guidelines. So, igo po kaming monthly financial reports and of course, the annual financial reports. We also ensure po na 100% of expenditures will receive no adverse COA audit findings. So, all our performance and output indicators po, actually po, na-evaluate ang office mi ng iba't ibang agency for the timely preparation and
submission of the financial reports, duwang agency ang nag-evaluate po sa mo. So, nandiyan po ang COA to the Commission on Audit, which mandated po kami na isubmit sa INDA ang financial reports ng city monthly and annually. And also, kaya nga po nung nakasubmit kami on time, na-recognize po yung office, yung City of Naga dahil timely kita nakasubmit. Yung DILG din po, through the SGLG, yung Seal of Good Local Governance, ine-evaluate din po, ang accounting office po belongs to the finance sector. So, yung financial component na criteria po ni SGLG, gabos na ginigibumi po sa office is part of their evaluation. And another evaluating tool po kang mga ginigibumi, for example, yung bank reconciliation, na nagigibo siya on time, under po siya sa DBM na PFMAT, yung Public Financial Management Assessment Tool. So, ang accomplishments po ng office, dakul pong agency ang naghihiling sa mo. Bako lang pong internal ang office. And for the accomplishments of 2022, for the recent issued na annual audit report, nakakuha po kami ng qualified audit opinion, and ang good news po is no disallowances received. So that means 100% kadtong expenditures po and financial datang submitted and naitao, mayo sindang nailing na disallowance or mayong na irregularity na nailing ang COA sa indang audit. For the SGLG naman po, our city is recipient of the seal of for good financial housekeeping. Yung SGLG po, they pa din nare-receive po yung final government assessment report for 2022. So we are hoping po na makuata din ito. So for now po, qualified na kita and recipient po kita nung seal of good financial housekeeping, which means all the required reports for the full disclosure compliant po kita. So all the required financial reports nakaipuhan pong nakapost and submitted sa DILG, nagigibo po kang City of Naga. And for the PFMAT, garo ongoing, tama po, ongoing din si assessment. So, demi pa din po sure si results. For 2024, our target is the same as last year, the 100% attainment of all the performance indicators. So, dahil nga ni po, very crucial na magibumi ang work sa accounting office kasi dakul na agencies ang nagre-rely po sa reports na ginigibota. So, kaipuan po talaga, all the performance indicators ng office ma-meet me. Next slide. So, let me present our comparative AIP, Annual Investment Plan. Last 2023 po, na-approve kaming annual investment plan for 25.5 million. Kasali na po dyan yung components for the personal services, MOE, and capital outlay. So, i-present ko na po siya in comparative form para mas lalong maintindihan yung proposal me for 2024. Due to the decrease in the budget allocations for 2024, nagkaigwa din po kaming decrease sa proposed me for 2024. But yung programs po na in 2023, yung mga support to operations that we proposed, yaon pa man din po siya for 2024 with some additions. So, for example, yung completion of data migration, kung mapapansin po nindo since 2023, naka-propose mi na siya. Pero, day po kami natawan ng allocation for that. So, for this year, pre-propose mi siya ulit. Yung support to operations po na items 1 to 4, yung completion of data migration for ENGAS, training on ENGAS, the NAGA prompts with enhanced DTRACs and automated checklist, pati po yung new personal information system and implementation of ENGAS for barangays.
these are all programs po na in coordination with other offices. Specifically po, the City Accounting Office together with the ITO. So, kung mapapansin po nindo, MOA lang ang tig-propose me. Kasi po, yung other components po kasi covered ng ibang office ng ITO. For the ISSP, yung Integrated Software Plan ng City, Strategic Systems Management Plan ng City. So for 2024 po, the same pa din yung programs na pinopose me po sa AIP. This support to operations po, nire-request me na mafundingan. Ang pinaka-purpose po kanigabos is to improve our delivery of public services kang accounting office. So, yung gaps, na-arrive po yung mga specific PAPs na yan, yung mga programs, activities and projects, result po iyan kaitong mga ginibumi din na assessment sa office. Mga evaluation kang existing ming systems and kung ano yung need mi pa para ma-fill itong gaps na identified, kakulangan po na service deliveries. So yung saro po dyan, yung migration to ENGAS, so since 2021 po, nag-start na kami mag-adapt ng Electronic New Government Accounting System. So, as of 2022 po, fully migrated na yung accounting system for trust fund and special education fund. So, ang nawalat na lang po dyan for the completion next year is yung sa general fund. Kaya lang po, we propose po na next year, magkaigwa kaming training kasi po, niluwas na po this year, just this July, in-upload na po sa COA website yung requirement po na magkaigwa kitang special health fund. So magiging 4 na po ang books of account under sa Office Me. Kung dati-dati po tulo lang, madadagdagan po kaming saro yung sa special health fund in compliance with the Universal Healthcare Act na ang gabus pong transactions na related to health kang mga provinces and component cities, dapat po nakaseparate na ang reporting niya. So for next year, actually this year po, pupunan mi na siyang i-migrate and then by next year, ang i-complete mi po yung general fund and the special health fund na fully ma-utilize na din po yung Electronic New Government Accounting System. Yung ENGAS po, Electronic New Government Accounting System po, mas mapapadali niya kaya yung preparation kang financial statements ng city. Bali, real-time financial statements preparation po. Kasi from the encoding of the journal entry voucher, yung pinaka-source kang transaction kang financial transaction, accounting transaction, once in-encode po si journal entry voucher and in-approve ko, diretso na po siyang posting sa financial statements. So, at any given time, makakatao kami ng financial statements. So, next po, yung Naga prompts po is also one of the project po na pinopropose mi po together with the Procurement Office and the ITO. Yung Naga prompts po is short for Procurement, Management, and Payment Tracking System. So kung ngunyan po ang system na ginagamit sa city is independent po yung procurement tracking system kung saan naiiling ta po ang status kang gabus na pinapurchase kang city. And suway po yung disbursement tracking system kung saan tinatrack ta kung ano ang status kang mga claim. Kang gabus po, mag-payroll man yan, mag-payment to supplier man yan. So, sa ngunyan po, duwa siyang independent tracking systems. Yung Naga prompt po, i-enhance niya itong existing na tracking systems and i-integrate. Pero not only integrating the two systems na independent ngunyan po, but also integrating all offices concerned. So, sa ngunyan po kaya, yung mga tracking systems na ginagamit yung procurement tracking system po is solong ginagamit ng procurement office, while yung disbursement tracking system po, kinoconnect lang ang budget, accounting, and treasury.
So yung Naga prompts na re-request me pong makreate is gabos na pong offices integrated. So ma-start ang transaction from end user office. Para po mas lalong mahiling yung flow kang ma-monitor po yung flow kang transactions sa City Hall. And not only the transactions itself na payment, but also si planning pa. So, very big project po siya. Hopefully, mailuwas po yung executive order within this month. And dahil hoping na po kaming mailuwas siya, kaya tiglagan mi na siyang allocation for 2024. Yes po. Sige na po. You can, question anytime habang yaon po sa slide. Clarification lang, ma'am. Yung Naga prompts is more on the technological development katong software. In-house po. Yes, In-house. So gusto sabihin, sa 30,000 budget, Opo. sa 30,000 na budget, ano nang compose Ken? Kasi development will be more on sa ITO ba siya? Yes po. ITO? Yes po. Okay. So sindang nagigibo Oo, yan, yes sindang po. nakulang budget. Yes po. Si Saindo is more on the support Support expenses. po. Yes po. Okay. Support expenses lang po yung naka-reflect sa accounting kasi ang lead office po for the development of the program is the ITO and the procurement office. So yung bulk po katong ibang transactions that na related po sa software development, yaon po sa ibang office. Same with the other programs po dyan. Kung mapapansin nyo po, hababaon lang ang allocation me. Like, ang kadaklan po dyan, like for example, yung new personnel information system po, develop na po siya, tapos na po siyang i-develop ng ITO. Ang dinagdag nilang po dyan na 150,000 for next year is for the conduct of the training para po yung end user magamit. For the Naga prompts naman po, minimal lang ang nilaagmi kasi more on IEC lang po siya. Mga information campaign lang po for the awareness of the end user. Yun po yung ang role po ni accounting is for the dissemination of the information and to ensure po na ma-capacitate po si mga end user na magamit yung program. So for the another proposal po for 2024, kasi po yung barangays po kaya, dako lang po ang gap mi sa preparation kang financial statements. Delayed po ang preparation of financial statements kang mga barangay. Mainly because yung pagsasubmit din po ng financial reports coming from the barangay, delayed din. So kami din, yung pag-prepare medyo nahuhuri din kami. So dahil po nahiling mi na yung value kay itong ENGAS, yung software na mapapadali yung pag-prepare ng financial reports. Kaya po, for 2024, may proposal kami po na yung ENGAS, ibaba na din po sa barangay. So all barangays po, we are hoping matrain mi sinda na magamit na po sa barangay yung electronic new government accounting system. Yan po yung nahiling ming way, tool siya para matabangan po yung gabos na barangay treasurers and BRKs sa regular preparation ng kang financial reports. Also po, sarong need din kang office yung service tricycle. Kasi yung sango niyan po, ang ginagamit nilang na service is motorsiklo lang. Tricycle lang po yung gusto mi kasi ano po siya, efficient siya sa traffic. Ang usual po kayang workman lang sa office is delivery kang mga communication sa iba't ibang barangay and submission of the accountant's advice sa mga bangko. Kung auto po kaya, challenge na maray ang parking. So, enough na sa mo yung ano. Actually, pag ginagamit mo ngayon, motorsiklo lang. Kaya lang, pirming nag-uuran. So, hirak man po kang personnel. Oo. So, sabi may tricycle na lang lugod para day man nababasa. Same with the assessor's office po, may proposal din kaming expansion of office. So, pero later on, ipahiling ko po yan. Kasi yung expansion of office po dyan, na capital outlay, 1 million lang po yung sa renovation ng building. Ang 100,000 po, equipment, dagdag na equipment. Kasi sa dito din po ang office mi, kung makaduman po kamo actually, paano kaming papel,
pati mga agihan mi po, day na maagihan, ta puno ning documents. Same with our AIP po, last 2023, may proposal din po kami ng several trainings to capacitate po also our personnel. And yung operations po, usual lang naman po, actually po, nagbaba kami, binabaan mi si AIP mi for operations kasi nga ni po, limited yung allocation for next year. Next slide. Ito po yung annual investment plan. From the annual investment plan po kasi, like yung, kung mapapansin po nindo sa submitted me, yung annual investment plan mi nga ni po for last year, amounting to 25 million. Yan yung pre-propose mi na in-approve na AIP last year. Pero ang actual budget pong tinao, 18 million lang. So, kaya kung si dating mga yaon sa AIP proposal po, kung mapapansin nyo, may man pong allocation. Kaya yung sinasabi ko po kasubago na like our gender issue na awareness, nag-propose kami na-approve si AIP pero due to limited funds nga po, di man talaga natawan ng allocation sa budgeting na. So, di man siya nakakandak. So, mayo man po siya. So, yung yung enhanced D-Tracks, last year po, enhanced D-Tracks lang talaga siya, yung support to operations na 20,000. Na natawan po siyang 20,000 na allocation sa budget last year. Pero po, they po na-realize yung component ng ITO. So, they din siya na complete. So, for next year po, nag-propose kaming dagdagan siya. Pero dahil nga ni po, limited din ang allocation for next year, so binabaan mi pa. Hoping po na may allocation din na provide ang ITO and the procurement office. So yung mga support to operations po, sa actual budget proposal, may binarabaan mi pa po siya. Kasi limited nga ni ang actually nga ni po, ang tinao lang sa MUYA, 419,000. Sa next slide po, i-show ko yung reasons kung taano. Saka yung mga justification. Pero po, sa capital outlay, kung mapapansin nyo po, last year, mayo kaming allocation for capital outlay. So, sana po by 2024 matawan, kasi yung mga priority man pong kaipuan kang office, gusto mi po ma-provide man sana. So, yan po. Yung administrative support services po, ang PSME pong item, since 2021 po, may mga dakol na kaming na bakanting positions sa office due to retirement katong mga personnel. Nakang 2022 po, kang 2022 po, may 5 vacancies kami sa plantilla. 2022, 5 vacancies kasi 2 ang due to retirement, tapos po may na-promote, tapos may sarong created na posisyon. Kaya lang po, pag 2023, yung mga vacant, inabolish. Nawara na po. Organic pa naman ng mga item sa opisina. Kaya for 2024 po, may proposal kami na 21 million for the PS. Kasali po sa computation na yan, yung si mga kaipuhan mi po talaga na mga personnel na nahali lang sa plantilla mi po. Nawara na lang bigla sa plantilla. Na di may aram kung natunaw. Nawara si mga item po. Pero si trabaho kadto, yaon. So, dakulaon po ang challenge na hinaharap kang office me. Actually po, may mga personnel kami na nagigiboning work for 2 personnel, for 2 to 3 na tao. Kasi mayo man yaon si trabaho, nababawasan si tao, mayo pong, maman choice, ako na lang nagibuhon. Yes po, actually po sir, magayon po yung question mo. Kaya this year po, na-approve na po si right sizing plan kang office. And si organizational structure mi actually po,
na-approve na. Kaya next year po, ilalaban mi na maibalik. Kaya po, in-include mi siya igdi sa presentation. Kasi po, sa presentation lang na-propose. Pero sa LBP Form 2, yung actual na sinubmit mi po, mayo kaming nilaag. Kasi po, as per directive po kang Budget Office, all budget related to personal services, care of po kang budget and kang HR. Pero dahil nga ni po nawara siya sa plantilla mi, so may request na po kami sa Sanggunian for the creation and restoration katong mga nawarang item po. Hopefully po ma-approve. Yes po. Next slide po. So this is our proposed budget po for 2024. Yung detailed na po. Sabi ko nga ni po yung past year, may actual comparisons po kami. Past year, kung mapapansin nyo po, yung personal services, naka-red highlight po siya, and the general services, kasi may directive po kaya ang Budget Office sa MUYA na not to include it in the LBP Form 2 kasi care of po siya ng Budget Office and the HR. So, pero po, duman sa proposed mi sa LBP Form 4, piglag mi po. Pig-include mi siya. So, kung mapapansin nyo po, for 2022, yung MOOE mi po, 1.1 million plus. For 2023 po, pag hinali po nindo yung 672,000 na personal appropriation for general services, yan lang po talaga ko taang available sa mo. Nasa 400,000 plus. Yan lang ang tinatao kang budget na dapat gamiton mi for proposal for 2024. However po, may mga specific request kaya sa office na nagluwas po during our evaluation and assessment. So, number 1 nga ni po, yung requested funding for personnel. So, additional personnel. Para po, makairakman po kaya yung mga personnel na loaded sa work pero they po compensated. So, garo too much to ask po na magpaparatrabaho sindang arog kaya na ang sweldo po ninda kababa. So, yun po yan talaga ang pinaka-reason kung taano ipupush me na matawan kaming additional funding for PS. Also po, ang additional mi po dyan, ang mga may increase po dyan, yung sa training expenses, kasi kay Puan mi po yung added training on e-gas, kasi nga ni po may mga programs kami na balak ming na sa barangay. Yung mga capacity building seminars mi po are not only for the personnel of the accounting, but also po yung mga barangay treasurers and BRKs. Ang increase in office supplies din po, nagre-request kami na madagdagan. Actually po, ang tinausa mong allocation for 2023, 69,000 lang. Pero kung mapansinon po nindo based on historical data, in 2022 alone, day man po nababawasan ng work me. Every year, the same man ang work. So, si office supplies na kinokonsume, the same. So, kang 2022 nga ni po, nakagastos kaming 286,000. This year, tinaon lang kaming 69,000. Kaya kung papansinon po nindo, maana kaming supplies for July to December. Ang mangyayari po, mahanap naman kaming fund na i-revert. So, for budget year 2024, may tiglag na talaga kami dyan na based on our historical data na usual mi pong ginagasto for office supplies, ang estimate mi po, 254,000. Kaya, nagdagdag kami po. All the rest po is the same man kang mga, actually nagbaba pa kaysa sa previous. Ang may dagdag lang kaming dakulaon din po yung sa capacity building seminars po, which is incorporated po sa other maintenance and operating expenses mi. And ang pinakadakula din po yung request for capital investments, which is primarily po to improve the delivery of accounting services. Like for example nga po yung sinabi ko Subago, yung service vehicle, yung IT equipment po, kasi po kung madagdag ang personnel, syempre dapat may corresponding na dagdag ng
equipment na gagamiton sinda. Same with the office equipment. And yung pinakadakula po dyan, same with assessor, yung renovation kang office. Expansion kasi sa dito na po talaga ang opisina. And kung yung work po nga ni kinakaipon ng dagdag na personnel, sa existing office may po ngunyan, maana kaming lugar. Hindi talaga makakadagdag. Tama yung matutukawan. So, next slide po. Yan na po yung final na presentation. Thank you po for the support of the NCPC. Sana po maging katuwang mika mo po sa pag-lobby with lobby with Sanggunian sa mga needed po na budget and allocation kang office. And yung ano mi po sa office is, ang ano mi nga ni ang pinaka, ano mi, ang view mi kang accounting cycle mi po yan. Accounting. Active collaboration with other offices will bring about success kang sa mo yung mga proposed programs. Dakula din po ang belief mi sa teamwork. So in our office, everybody counts. Na gabus po nag-work para ma-reach mi po si gabus ming goals and objectives. And we always think of ways po to innovate and become better public servants. Thank you very much po. Salamat po, ma'am. May question sa ano? Maya. Ma'am, kung Maya, ako na mga question. Sige po, sir. Ma'am, ano ba? Ha? Yeah, yung one comment ko, ma'am, no? Itong capacity building, no? Sa Yes po. GAD, biglang naglawag lang sa isip ko kasi na when I was talking with yung presentation, so nag-present pa sa HR, si Sir, isang head mo sa HR. Sir Nol po. Si Sir Nol po, okay. Yung question ko sa iya, tanong hababaon ng sa iyang budget for training. Enot na enot, sabi ko, you're supposed to be an HR and you take care of all the personnel of the city. Ang budget lang is dali pangani na 100,000. Yes, sir. And I was thinking, nasabi ko, alam ko well, sa experience ko sa university sa Ateneo, pag common sa Gabos, dapat dakula ang budget mo. Dahil magkanya-kanyang budget na ano, Tama yan, sir. na dapat si HR nag-iisip ng training na affected or kumbaga para sa Gabos. Kung technical, ma'am, I think I would agree with you na kung technical na accounting, ikaw mag-handle ng training. Pero pag general, araw ka ng GAD, dapat HR. So sabi ko, garo sir, ang dem nga siguro sarong training lang yan eh. Para sa 20 katao lang ang budget mo. So I was thinking, ma'am, na yung nga itong sabi mo, na hababaon na every year may proposal for GAD training. Pero ano, I think it's about time na magkaigwa ng RK na training na for all, na bako lang sa accounting office, no? And I was thinking, top of my head, may sarong advocate po kita sa City Council baga, si Consi Gail. Yes po. She's very good with gender awareness, no? Yung mga sa iyang pigtutulod, no? So I was thinking about that na dapat po sana argue ng thinking ng HR and all the budgets for a specific GAD lang, dapat kinakaputan na yan kang sarong opisina, which is Yes, sir. HR. Argon po kami kayo sa university, miski mag-propose ka, pero kukuonon yan, ilalagyan sa sarong office, ika ang bahala ka yan. Pero siguraduhin mo na si personnel ko na tinao, ay kung nag-budget kang 250,000, Igong allocation. igong allocation na iyan na para sa gabos na personnel kang accounting office mag-attender duman kasi binudgetan mo na siyang 250,000 something like that na no? Yan isang comment ko, ma'am. Same thing with the comment ko din ano. Comment ko din, ma'am, I would agree with you as may comment ko sa sir na kung madagdag ng personnel, dagdagan mo ng equipment. Yes po. Kasi nga, kay puhan niya, no? Alam nga naman na pang morning si Saro, kasi equipment, pang afternoon si Saro, equipment. Yes, sir. So something Totoo yan, like sir. that, no? And
I believe also, ma'am, na I think yung budget nindo for trainings on the ENGAS. ang mga yan, EN gas na yan is very appropriate ngunyan given our technology, and somehow that would lessen the work and the need for yung mga supplies like Yes. bond paper or whatever things, kasi nasa fingertip mo na lang yung ano. No? I think na kepuhan po yan. Ano pa po si comment ko yung TU? Yan. Ang question ko lang, bakit si tricycle 180K? Opo. Yun yung estimate na tinaos sa mo po. Okay. For ano lang po yata yan, for sidecar. Actually po, binase mo yan duman sa Pinagibo din po kansarong office. Okay. Recent. Sidecar lang po. Kasi may motor na kami, sir, na existing. Sidecar lang, ma'am. Sabi ko baka, sorry ha, baka 180K is nagkaroon ako laon. Ay, day pala, sir. Kasali pala na dyan si motor ta. Kasali si sa motor. motor. May po, ano na. Okay. Yan. Luma na. Okay, sige. Sorry po. Kasi kung baka Yeah. sidecar lang karoon, sabi ko, Hindi po, oops, oo. nakalaon. Yeah, anyway, yan pong saro, no? In terms of sa expansion ng office, ma'am, masasabi ko lang siguro sa ito, good luck. Yung ani po. Kasi alam ko po sa gusto ng opisina, Yes. tema ko baka pumunta ka City ha, pero pag nalog talaga sa opisina, pero excuse me ka doon. Bako sa tao, excuse me ka doon sa mga papel o sa mga gamit niya o sa mga aagihan. Yes po. Parang Ano po yun? ang comment ko nga, ma'am, is parang they don't need fire hazard with all the with all the papers that you have beside you, etc. Something like that, no? At baka kung fire hazard sa sarong iglap, magkaigwa, wala agabos ang mangyayari. So parang hindi ko alam kung how do ano. Ako personally, at type of my mind, ma'am, pero may ako na may technology man lang, back it up with the technology, may cloud, i-back up mo yan sa cloud, yaon yung gabos dyan, magkasurulo man yan ng paperworks mo, may cloud ka. So I would always go for the digitalization ng gabos ng mga records kasi very important talaga yung records, no? With that, ma'am, I think and I will commend you with all the awards that you have Thank you received po. together with the other Oo, offices. yes. That's a very good Thank you po. that's a very good accomplishment of your office. Thank you No? po. Yan lang po, ma'am, ang Comment din ako, sir. Yes, With ma'am. regards to digitalization, actually, sir, since 2015, inadapt na po yan kang accounting office. Yung paid vouchers and payrolls po, actually, di na kami nagre-retain pong copy sa office. Since 2015 po, ini-scan ta na yan, naka-archive. So, yung mga original copies po, yung nahihiling nyo na nasa hallway na nakatambak mi po, actually, for submission mi na yan kay COA. All documents na yan po for submission. Pero still po, because of the volume of the transactions na pinaprocess sa office, in a month's time po, more than 1,500 yan, monthly. So, si volume, grabe. So, yung Naga-Prompts po na program, na software, actually po, initial program siya, pero ang pinaka-ultimate goal niya, completion kang program po, is geared towards, ano na siya, e-procurement, sir. So, no more printing kadtong mga required na papel. Talagang full digitalization. Para, like for example po, kasi yung prompts po, tawang ko lang kamo pong dikit na background, pero hinahalat mi lang pong i-approve na yung executive order, creating yung team na ma-develop po ng software. Pero ano siya, ang purpose niya, prompt siya kasi ang pinaka-goal niya po is to ensure prompt planning, prompt payment, gabos po, fast delivery of services. So from planning, that means po yung annual investment plan kang gabos na office, naka-upload na. Once approved, available na siya online, and then po, yung PPMP ng kada office, nakalink na po siya dun sa AIP, online na din po siya. Yung generation of the purchase request for every activity, huhuguto na lang from the system itself.
And the preparation, yung approval ng procurement process, online na din po siya. Digital signatures na ang gamit. Pati na po yung pati yung monitoring kang available stocks, yung utilization, yung processing kang pagbayad sa supplier, pati yung payment, pati po nga yung supplier rank rating, yaon na siya gabos. So pinaka-goal niya po ultimately pag natapos is garos siya sir supply chain management system for the whole city, for the city hall. Pero yung maintenance ng system, ma'am, o ng ITO. hardware, it's more on the Yes ITO. po. ITO po. Okay. Actually po, ang pinaka-lead office for the software development is the ITO. Ang role lang po ng accounting and procurement Provide yung office information. is to provide the information, tas magtabang po sa development. Okay. Kasi yung mga forms na gagamiton, yung general, yung sa system, yung process flow, Opo. hali po Yeah. sa, yun lang ang input. If I may, ma'am, when ang target niyan? Kasi like, Yes sir po. sa assessors, may target na Yes po. hopefully yung digitalization will also be integrated naman sa Opo. prompt system Yes para po. madali gabos, no? Pero ang target ng Yung EO kasi launching, sir, kumbaga, EO pag muna. naluwas, ang software development, si estimate po ng ITO is from 2 years. Okay. 2 years for the software development. Pero hopefully po, ma-shorten siya. With our initial talks po, kasi garo, viable man daa po na by module i-develop. Develop. Yes, ma'am. By module and then later on integrate. So, thank you very much, ma'am, for the presentation. Sige po. Thank you po. Salamat po. Ma'am, may cellphone mo. Sige po. So, kumain na po pong hapot, no? We go with the Treasurer's Office for the presentation po. Maray na hapon po sa Indo. Kaya na kumasaro-saro. Good afternoon, everyone. Sorry po, hindi kami naka-advance tao. Kada kulong libo. Ito na. Actually, nagpa-reschedule pa ako. 3 dapat. Dahil nagpa-Manila kami, nagbago kami ng Cebu. Rental naman na po kami. Tubig ni sir. Baka mabilaukan. Tubig. Live. Unang tanong po. Ito po ang proposed 2024 budget ng City Treasurer's Office. Next, please. It was mandated, ang Treasurer's Office po mandated Republic Act 7160, Article 2, Section 470. Yan po, ang mandated, ang treasurer po, appointed kang Department of Finance, ang secretary po. Yan, ang treasurer and assistant city treasurer, appointed by Secretary of Finance, only recommended by the city mayor. Kaya po, ang nag-interview po sa mo, ang Bureau of Local Government Finance. Ang mission ni po, basta Treasury, Collection and Disbursement Services. Yun po yan ang trabaho kan sa Treasury, Collection, Disbursement Services, aligned with the city vision of being the recognized model of good governance and people-centered development by 2030.
Ini po accomplishment mi kan January 2023 to August. January po, yan ang Business One-Stop Shop, ginigibo po sa People's Hall, together with the barangay treasurers, para po mag-issue ang barangay treasurers, yun po ma-issue ng barangay clearance para yan ang magrayo itong mga client po, mga taxpayer. One-stop shop po nga ninyo sinasabi. Ang boss po, treasury, ang kaibanan po kan treasury, CMO Mayor's Office, CEPIO, CPDO, ENRO, ITO, ACTO, City Health Office, CEO sa building permit, DTI, ito pong mga register ang mga business sa DTI, Bureau of Fire Protection. Yan po ang nag-aaral no sa clearances, nagpipirma po. Next po. Sa business po, sa boss, January 3 to January 31 po si Mingo yan. Actually, January 20 lang po, yan na-extend po hanggang 31 para po matabangan pa itong mga negosyante po. Nagkaigo po kaming 173.1 million or 62% of target for business tax. Ang other revenue generating activities po, yan business tax mapping, may mga field worker po kaming nagluluwas. May mga service po sindang motor. Sa ngunyan po, magkakaigwa na po kaming dagdag na service. Salamat po sa city government. Ito pong auto, yun na po ang gagamiton sa sisingil, ng demand letters, mga notices po ka delinquent. Dahil po, kung motor man kayo minsan po ang nag-uuran, sige po baga si uran, hirak man po kan mga tao. Calibration of gas pumps, ginigibo po yan sa mga gasolinahan. Ang serving of demand letters and notice of delinquencies. Sige mi po ang padarangon niyan. Pero po ang nakukuha ko pong mga feedback po sa mga tao, daidaanin aram na may bayaran. Pero nagdahagat po akong tabang sa Indo na sabihin to sa mga mga kabistuta po na magbayad po kan mga real property taxes po dahil kung ma-advance payment po kamo, may 20% kung mababawas po. Hanggang December 31, 2023, kapon 20%. Ang sabi po kan mga December 31 ba? Kaya December 31 lang, nagduroso ang tao. Actually po, you can pay 3 years in advance. Pwede po yan. January, pwede na po magbayad for 2024. Ang sinisingil niyo pong base po yan sa tax declaration ng gibo kang assessor. Kung ano po ang pag-input kang sa assessor po, yun po ang sisingilin ni pong another revenue activity po para madagdagan ang collection na po, publication of delinquent properties. May pong dyaryo. Twice a year na lang po ang semi-annual, twice a year. Para po si mga makasingil po kita. Mas nakul pong nakakasingil po kita kung nagdi-demanding payments po. Na-receive po ninda ang mga demand letters na po. Nag-gaano po sila sa compromise agreement. 30% kang tax due, yan pwede pong i-first down payment and the balance will be payable within 1 year. Other po, nag-install na po kita kang ng CCTV dahil po may nagkakawararaan. Hindi po nasa lobby, niyan po ang monitor kayan sa PSO. Gaman po kami CCTV sa Laog, ang opisina ni po. Nagkakaiga po kami spot audit. Ina-audit ni po ang mga accountable officers para siguraduhin pong tama ang ang process kang pag-remit, kung tama ang remittances po. Pag-require mi po si daning cash book. And meeting with the barangay treasurers. I-inform mi po ang mga barangay treasurers kung anong pong dapat tindang Kabali po sa ina-audit po ang mga barangay treasurers. Ang barangay treasurers po pala, sila po ang nagkukolekta in behalf sa mukang
sedula po. May 50% po sinda kang share. 50 sa city, 50 sa inda po. Kaya nahinihigos-higusan man po mag-kolekta. Taigwa po sila. Kan February po, nagka-award man po ang Naga City ning among all the 7 cities in Bicol Region 2022 year-on-year growth in locally sourced revenue. 36% growth po. Abay-abay po kami may award kayan kang assessor. Tabangan po kami permi. Nagkaigwa po kami team building kan July 29. Sa team building pong iyan, may naisabi kan mga empleyado kung ano ang pangangaipon ninda. Nasaro duman na, ipuan daan ninda ang training. Minsan po daan nila lang sa pwesto, sa trabaho, maalamang bala ka mag-adal. Siguro sa ibang kusina, human yan ay. Siguro, itama ta na. Ano? Training. Ano po, ngunyan pong kantong panahon, ang GSO, accounting, treasury, sarong opisina lang. Pirang years na ba dito? 25 years. 25 years na kaming nagsuruwayan. Ang trabaho po talaga kang treasurer ang magbakal kang accountable form sa Manila. Sinda pa ang ma-release. Kaya ngunyan pong taon, inalat nilang po maubos sa ibang stock. Sa new purchase, kami na po ang ma-release. Para po, namomonitor mi pa ang mga resibo. Yan po si August 5 lang po nag-abot itong resibong 8,500 pads. And ini po ang PPAs. Salamat po, marirenovate na po ang opisina ni. Pirang beses na po, taon-taon taon-taon, kada budget hearing, presentation, yaman po yan po, kipaki Ma'am Gigi. Salamat po. Siguro po, sabi ni kan City Engineers Office, 6 months po kami. Kaya abuton gano'n kami kang business one-stop shop. February pa. Ngayon kami dyan sa the People's Hall. Gabi na po, na pa. May nahulog po kayong duwa na opisina ni, nabulsot sa kaluyahan kang plywood. Sa October 31 po, election naman. Saro po yan sa trabaho kang Treasurer's Office. Na kang mga ballot, official ballots, may nag-abot ng 224 ballot boxes. Itong yellow, manual kita niya. Kulang pa na. Bali, 329 precincts. 25 voting centers. Iyo po yan ang Kaya sa mga masunod na Sabado po, mahanap pa kami kang kakulangan na ballot. Official na ballot boxes. Ang annual target collection ni po, ay sa quarter payment of RPT, December po pala niya. Collection na po kita. Tayo about section. The real property tax po, current year 2023, ang target rate po sa basic, 105 million. Ang actual collection na po as of June, 125.7 million. 70% na pong nakuha. Out of 125.7 po, ang barangay share po, ang sa city share, 73.4, 73.4. Ayun po. 73.4. Ang barangay share po, Ken, 31.4. 30% po yan. May discount po kita na kukolekta, 20.7. Kaya pa man po yan, masusuway-suway yan na taon ta. Advance payment yan eh. Ini sa SCF po, 110 million. Ang po kaya, 92.6 ang para sa SCF po. Ang may discount po kaya 18 million. Pero almost na po naman po. Sa 2024, 112.915 sa basic, sa SCF, 110 million. Sa business tax po, ang current year 2023, 218.7 million.
Actual as of June 30, 230.8 million, 82% na po nakukuha na. Sana malampasan pa po. Sana madagdagan ng budget na. Ang request, ang budget estimated ano yun po, 2024, 304.17 million. Tabang po kang mga opisina pong nag-ano, kang gabo sa opisina, makukuha ta po yan. Basta tarabangan. Other taxes po, 20.6 million, 21.8 million na ang nakukuha. More than na, 106%. 2024 budget target 23.7. Fees and charges po 68.4 million, target 56 million na, 82% na po naman. Ang budget target po 2024 76.4 million. Ang proposed budget ni po yan na. PS, budget office po daan. Ang pangalan na. Sana madagdagan po. Dahil sabi ni Sir Frank din na mag-hearing. Alam naman pong kulang pa. MOE po, 3.995 po, 3 million. Capital outlay, 90,000. Okay, kung po ang motor, dagdag motor ta. Si Ibarra route na po. So, yan po, traveling allowance. Ay po nagbabagong 20,000. Ang ginigimo po mo niyan, kung kulang na, revert. Pero ang pakiulay ko lang po dito sa training expenses, may 100,000 po. Ang sabi ko nga po kaya sa XR, kung pwede, haragadon kada opisina kung ano ang budget. Ito tama po, sabi mo na. Para arami man, kung ang sa income. Ini po ang training, under po kay kami kang DOF, DLGF, may mga pinapaapot sindang training, same with assessor. Minsan, di na kami nagduduman dahil may pundo. Ang usually nakakaano, once lang, first quarter, may awarding ceremony. Kepuan talaga. Pero kepuan ka po talagang training expenses dahil sa ibang tao po, kepuan man, ipadala, tangani makanood po ni ano. Sana po, maalaga na po na yan. In fund. Ang office supplies expense, pareho lang po, 530. 500. Accountable foreign expenses, 1 million. Yun na po yan si mga resibong binabakal ni. Yan po yung charge. At gasolina, saro lang ang charging. Other of supplies, pareho lang po, 320. Postage, yan pong postage. Ito po mga may nagbabayad sa mo na ang OR pinapadarani po. Yan yung bigya, the charge. Telepono, ito po mobile kang treasurer sa good assistant. Other general services, sweldo po kang JO. 4 na lang po. Wala po kami na JO to CAS1. Transportation, delivery expenses. Yun na po ni si charging kang si mga delivery kang resibo po. Diyan po i-charge. Siguro mo po 80,000. Sarong truck lang. Represent, perang kilo ito? 2,000 plus kilo. Yan, 80,000. Represent, repair maintenance, 21,000. Yan po. Ito sa mga route po, mga office. Yan po ang motor vehicle. Tulungan niyo po mga auto. Grabe na kaya maintenance. Tulungan. Yan po yan. Fixtures, 14,000 fidelity funds. Tapos pong funded, accountable officers. Yan po picture charts. Advertising expense, 435,000. Yun na po yan sa publication. Twice a year po. Sarong lang, 200,000. Other MOE, 572,000. Babaan niya po. Transportation delivery. Other financial charges, mga po, bank charges, mga cash fund po, checking. Yan na po yan. 1,995,180. Next po. AIP. Dito. Pwede matakula sila. Yan na po. General Administration and Support. January to December.
effective and efficient local treasury operation management services. 4.4. Support the operation, conduct and team building activities, frontline seminar training and other related positive development. Yun na po sa mga kaipuan po kan mga tao na training. Good afternoon, ma'am. Para po mga well-equipped and knowledgeable government frontline employee. Pero po outsource free queuing system program. Papakarayin ta po i-update po ang queuing system dahil nahiling po nindungon yan sa dito ng monitor dahil na mamaanan, lalo na maluya ang mata ako hindi ko na mamaanan. Tapos so, taragilid na mga tao. Agad sana po mapakaray na ang mas magayon ang payment center ta po dala dakula. Kung po sa People's Hall magayon po diyan, na diyan sa Tahaw, ang building po kan Treasurer's Office, diyan po duman sa Balyo. Sana magkaigwang proposal na para itayad sana sa mga related na opisina po. Accounting, assessor, treasury, ang apat duman. Budget. Diba? Yung man sana ang perming bigyaran ng mga tao. Sana mangyari po yan. Next po, passing approval of the organizing code of the city. Yun na po, ang last na pong 2004, Ordinance Number 2004-123. Every 5 years po, dapat magbago. May mga amendments na po, kaya lang itong total na talagang ang ordinance na bago na niya, o na diyang gabos. Inwaon mi po na mangyari ng tao bago mag-election. Updated local revenue code. Benchmarking of LGUs adopting electronic official receipt. Iyan po, kaya po na po, high-tech na po baga. Dapat nga ni EOR na kita, electronic official receipt. Kaya po sa gusto mo po sa ibang opisina, ibang LGU, mag-apot-apot kung pinapaano po hindi. Yun na po. Continuous tie-up and collaboration with online payment providers. Sa ngunyan po, kung po itong GCash, tapos nagbabayad po sa bangko. Tapos, pag mabayad sa bangko, ikakaantaan kaming copy kang deposit slip. Saka po kang ma-issue OR. Mas magayon po kata, 100% full implementation of online payment with the help of ITO. Para kapos kayo punta ang ITO. Approval of CTO 2024 proposed PS budget. Sana po, mapil-apa na ang mga vacant positions. Na po, para happy ka boss. Si Ma'am Ruby, sana ma-appoint. Pero sabi ni okay naman process na. Submit na po na. We're hoping for the best. Tapos ang request po, special rates to casual, especially the field workers and tax campaigners. Yan pong field worker, kaya po hazardous man po bagang kung pwede po kutang dagdag man sila, compensation, benefit, additional benefit, delikado man po magparaluwas. Minsan baka po habulong ka kang pag sinisingil ka, baka tagaong ka po. Joke lang, di man lupa. Sa operations po, collection of taxes, fees, and charges. Next po. Through manual and online payment. Sinisiguro mo po na makolekta ang target income collection. Sana 100% of target income collection. Padagos mo po gararay ang conduct of tax campaign, sending demand letter, notice of delinquencies to delinquent taxpayer. Para po madagdagan ng kita, sabi ni Mayor. Nahiling niya itong listahan ni po. Blackboard, sa board. Nakuha pala niya doon. More. Continuous monitoring of fidelity bonds, accountable forms. Dapat po ang mga accountable officers banded po. Para masiguro tama po 100% submission of required reports and data. Ang mga po pala,
ang mga reports mi sinasabit mi sa PLGF. Yun po yung binabasihan kang SGLG report para magkaigit kita mga awards po sa SGLG. Dapat po na 100% submitted to mga opisina pong nangaipo. Payment of all statutory obligations, salaries and wages, benefits, and other claims of LGU personal recreation. On-time payment of monetary obligations of LGU Naga. Siguro may po na on-time payment po pag remittances dahil baka ako po ang magmulta. Gabi po pag ang multa ka. Bigay mi po yan. Kaya trabaho pag remittance on time. Yan lang po. Thank you po. Dahil pala ko nagpabisto. Mrs. Maria Socorro Argayanilo. City Treasurer. Yan na, ma'am. Full-fledged. Salamat, ma'am. Ma'am Gore. Napangirit ang kaiba ng ma'am. Happy lang talaga. Ayun. Questions na po, no? Yung mga question. Ma'am, marina po, ma'am. Ikaw alam kung gusto ko marami. Ako po may residensya po sa Barangay Piña Francia. Kan iyan po pig mga ko mara sa mga magulang ko. Kung kan magadana po mga magulang ko, ako na nagpapadagos kapag bayad kan tax kan. Almost every year nagbabayad man pa ako. Except last year, dahil pa ko nabayad. Kunya po, ang problema ko, sakod ko niya, dahil pag-transferan ang pangaran sa sakuyan na ako na nagbabayad. Ano po ang mga requirements sa Kepuan para mai-transfer sa kuyan? Loting yan, anaro. Lote po. Pero may extrajudicial po yan, Kepuhan. Dapat maano ka pa kayo sa ROD. Yan po ang May Kepuhan po ang transfer tax. Kada bayad ko, ang nakapangaran, ang payment, para sa city pa, sa pangarap pa kan. Oh. Pero ako, actually, ako nagbabayad. Ay, ako tunta po si Mr. Assessor. Siguro concern po yan kang assessor. Sinda makolekta kan si bayadan mo. Pero regarding po sir sa pag-transfer or pag change kang tax declaration to the new owner, may mga may mga requirements yan. May mga documentary requirements yan. Arog po kan sa case nindo, ang property po kasi nakapangaran. Ito po yan, Mitra. Pero kung yan po, nakapangaran na kisay. I mean, si tax declaration po, kisay na nakapangaran. Sa magurang, sa titulo po, sa magurang mo pa. Iyo po, pero po ang title niya, na-transfer na po ang present po kaya na sitwasyon dyan sa Mitra. Tabinakal po Bagayagan City. So, ang gabos na tax declaration dyan na lote, nakapangaran sa city. Then, pag na-fully paid na siya, big-issue ng deed of sale. Ngunyan, na-fully paid na po nindo. Na-fully paid na po yun na. Ano po kaya kini? Kung ang tax ay ang title nakapangaran sa magurang mo, tama po itong sabi ni Ma'am Cor na ma-execute po kamo kaya ng extrajudicial settlement kung may mga iba pang kung 2 or more years ang buhay or not maski pa kung buhay basta kumpira po ang aki kang parents mo kumpira ka magturugan kamo po siya ma-execute ng extrajudicial settlement tapos po maagi po kamong BIR may publication yan tapos after kaya pag na-comply na po yan ang BIR pag nabayadan mo na po si estate tax tapos may publication, re-register mo po sa ROD, mabayad po kamong transfer tax pa sa certificate of tax payment. Then pag na-issue na pong bagong title, dadaro mo naman sa MUYA. Then before po kamo magduman sa BIR, may mga requirements kaming itatao na kepuan mong i-present sa BIR. Kami po ang ma-issue tax declaration, certificate of no improvement and current and existing tax declaration.
Yun po ang proseso. Mari po siguro one time madawang po sa opisina nito para makagad ko ang mga requirements ko, ang mga dapat requirements. Thank you po. Thank you, Sir Albert. Ma'am, again, yung comment ko lang, ma'am, no? Again, i-reiterate ko lang yung ano, again, sa training ng personnel, no po. It's usual na kaipuan po talaga na pag sa training, kung technical, baka po mas, may kung anong paano, yung budget mo po na, as you mentioned earlier, yung budget na 100,000 is more on the technical side training ng mga personnel under sa Treasurer's Office. Bako mo nito si technical na para sa general, no? Arkang key, Ma'am Ruby, na sa GAD. Bako mo po yun, no? Yung 100,000. Tapos na po. Agabus na pati ang GAD. May GAD, etc. Okay. So, nawala man sa HR. Dapat Apo. yun, sir, by office. Iya po. Oo. Ayan. Again, ma'am, kasi si comment ko naman sa HR, kang pig-present po ninda si budget, hababaon na maray, nasabi ko, bako yan, ano ba ko yan pang general training kang city personnel na arog sa CAD na dapat igwa talaga, kabus, no? Yun, Kung- nangyari po, kanyang-kanyang hanap fan pag matraining. Iya po, oo. Yeah. Baka po pwedeng, siguro baka pwedeng mag-ibuan paagi kung paano. May nagdadawag man sa tuya sa budget. Ang comment kang budget. Kasi po ang ano, very specific po. Bawas ng budget. We acknowledge the presence of the Honorable Vice Mayor, Nene Diasis. Yun, ma'am, baka po pwedeng arog po kayo ng gibuhon na pag technical, it's more on the technical, training technical per office. Pero pag general training, God talaga, o kung ano pa mga general orientations, na-struck ako doon sa sabi mo, ma'am, na may training na basta na lang pinapatukaw si tao, bahala ka na sa buhay mo. I think po sa kuya personally, it's a big no-no kasi kay Paul mo siyang i-orient na dapat hinahandle yan kang HR office, no? Opo. Pero yung orientation na kinakandak kasi ng HR, more on civil service rules. Kung nasa mga office ni yung technical training na work actually sa Opo. I think pwede man po yun, no? Pero what I'm saying is, kung general siya, yung kung NEO, dumon siya sa ano. Pero kung technical talaga, na di man concern kang ibang offices, kanya-kanya talagang dapat. Pero still, under dapat kang HR siya na budget, na siya ang more or less nag-allocate. Well, I do not know that on the side of ano. Irinutan. I do not know that on the part. Anyway, yan po sanang parang, tapos at the same time din, again, yung need talaga ng technology na ma-highlight para sa integration ng gabos na mga, kung ano may integrated software ka na you can talk and discuss things before a computer and the numbers would appear as you want it to appear in your computer kung miski nasa ibang office ka, no? So yun lang po yan na hopefully naman. And that would also lessen yung need na mga supplies, materials na pwedeng ilaog na lang sa ibang improvements ng ayan. I think naman, ma'am, the budget naman is okay. I think people would understand naman, no? Again, pero depende din sa HR, yung sabi mong hazard pay. Ay, sorry, sa HR, sa budget. Budget office, sa mga hazard pay. May taram lang po. May taram lang. Noted on that, no? Baka itao. Ay, pero ma'am, may isa pa akong comment, no? May publication ba kamong ginigibo sa mga different barangays kang mga tax delinquents?
Meaning, nakaposte po yan, may O ka po sa nakapost sa barangay hall. Doon sa di bang transparency board Oo, nila. opo. Tapos, sa sarong yan duman sa Jalyo, yataan po. Okay po. So, yeah. Saro-saro. Okay. So, yan na po. Tapos po, sa pa din, I think it's may ano pong update na meron kang ano ka ba ganyan? May proposal na po ba sa sabi mo as mentioned na yung 2004 pa ang latest na tax or local revenue code? Iyo po. Igawa na po ba kamong na-submit na 2 proposal years for that? ago. 2 years ago, uga na po. Kailang pigpa, hold mo Pigpa-hold na. pa? Okay. Tapos ngayon, uga na kami ngunyan ginigibo. Iyan mo po sa sanggo niyan. Okay po. At least, ano lang. Gusto ko Pang-update naman lang po po na ano. Tasaro po yan sa requirement ng SGLG. Big mo monitor po kami. Kaya po, oo. At the same time din, sinasabi ni Sir Casubago sa tax naman, Human tapos revision. si revision man kang assessor's office na ordinance. Okay. Sige. Thank you very much, ma'am. Thank you po. If there are Thank you. Have a salamat po. nice day. Pangaros pa. Sige po. Moving on. Ang next na po is from the Internal Audit Service Office. Sa satuya pong Vice Mayor Nene De Asis, Chairperson of the Naga City People's Council, Sir Nono Santo Domingo, and sa mga pag-iriba po. Saka pa ko po saka sa mga department heads na yaon igdiyo, heads of offices and department heads na yaon. Sa gabos na percentages, maray na hapon po sa gabos. Okay. Ako po si Elizabeth Valiente from the Naga City Internal Audit Service Office, presenting the 2024 proposed annual plan and budget for 2024 budget year. Punan ko po sa sarong historical kang IAS. Kang 2015 po, Internal Audit Service was established by virtue of Administrative Order 2015-004, creating the Internal Audit Service unit in the City Government of Naga and defining its composition and function. During that time, ang IAS po is only a unit under the Office of the City Mayor. Kang 2021 po, nakaigwa po ng City Ordinance 2021-016, an ordinance strengthening the Internal Audit Service in the City Government of Naga by establishing the Naga City Internal Audit Services Office, creating certain plantilla positions thereof, appropriating funds therefore, and for other purposes. Ang vision po kang Internal Audit Service is to add value to the City Government of Naga through effective and efficient fiscal administration by providing checks and balances for government intervention and deliver measurable results within an environment that empowers citizens through greater transparency, accountability, and meaningful citizens' participation.
Ang samuya naman pong mission is to evaluate and improve the effectiveness of risk management, control and governance processes, IAS to assist in accomplishing its objectives by establishing a source of continuous assessment of internal controls and recommendations for improvement. Inimang po ang functions kang IAS. This is provided po sa Ordinance number 10-21-016 as well as in the Local Budget Circular 110 of the Department of Budget and Management. First, we conduct management and operations audit of LGU functions, programs, projects, and activities and outputs, and determine the degree of compliance with their mandate, policies, government regulations, established objectives, systems and procedures, processes, and contractual obligations. Second, review and appraise systems and procedures, organizational structures, asset management practices, financial and management records, reports, and performance standards of the local government unit. Third is to analyze and evaluate management deficiencies and assist top management by recommending realistic courses of action. And the last, we perform such other function as mandated under Administrative Order Number 278, Administrative Order Number 70, and related issuances by competent authorities. Iyo man po ni si humble accomplishments kang internal audit. Since nagpunto kami and year to year, iyo po niya sa muyang accomplishments. First is, ini po talagang main mandate me is to conduct management, operations, and compliance audit. Under that, we have the asset management audit, occupational safety and health standards audit, risk management audit, and from time to time, we were assigned special audits. Second is the audit follow-up and monitoring. Third, capacity development programs. Duwang bagay po ini sa muyang capacity development programs. Ang ENOT, kami po bilang participant, kami po ang attendees sa mga capacity development activities. Second po, as resource speaker, na ano nga po kami, sabi mi, kumbaga nagpupuan-puan pa lang kami di sa City Government of Naga. But on the national scene, we are a model of good governance, recognized model of good governance. Kaya nga po, just the other day, kang last Friday, we were invited again to be one of the resource speaker naman po sa forum na ginibuk ang Association of Government Internal Auditors of the Philippines. So, may dako lang maray na challenge on our part na halang ka ba naman ang paghiling sa lokal na gobyerno. So, we should meet up to their standards. Kaya, po yan. And last, of course, the general administrative and support functions. Ano dyan si payroll management, asset management, as in si aral daw na function kang sarong opisina. For the organizational outcome, ang inot mi pong na-identify is to improve the effectiveness of risk management, controls, and governance processes. Ini po matatabangan ang lokal na gobyerno na ma-accomplish ang sa tuyang mga objectives by establishing a source of continuous assessment of internal controls and continuous source of recommendations for improvement. Kaya po kami pag nagbibisita sa sarong opisina, kung ikaw kami ng sarong audit engagement, dahil po nagtatapos dyan, from time to time, we conduct follow-up and monitoring, and talagang may mga masunod pa kami mga audit activities. Dahil continuous, kaipuan ang continuous assessment. Second, is to instill public confidence in the LGU's ability to operate effectively. This will help an LGU establish citizens' trust that the LGU's resources are effectively and efficiently managed. Third, is strengthen the mechanism for ensuring accountability of LGUs to their respective constituents. This will help the LGU demonstrate
that it takes the principle of holding its officials accountable for the use of public funds seriously. Okay po. Let me present now the proposed budget of the Naga City Internal Audit Service Office for budget year 2024. First part is the personal services. Although po ngayon sabi ang finality kani care of sa City Budget Office, still, biglaag mi po ginarining amount considering the same items in the plantilla just parehas kanina na taon, effective ito pong possible, ma'am? Ayan, parehas lang po yan. Tapos, for the second, maintenance and other operating expenses, all other items parehas po kaning taon na ini 2023. With exception, napapangirit po nga ako kasabago sa hindi present, parehas po kami, training, dako lang mari talagang challenge na mayo po ning budget para sa training. Sabi ko nga ni, lalong-lalo na po na sa ang internal audit, igwa na naman yung update. Just last month, nakaulay ko po si Regional Director kang Department of Budget and Management. Sabi niya na before the year ends, magkakaigwa naman yung bagong manual, kaya po niya maara na naman, ma-training na naman. So we anticipated for that. Kaya, linagmi po ding line item na niyong training, sa mo yung proposed budget for 2024. Ini pong iba, parehas lang po ni. Kaya sana, makonsider man talaga ini sa mo yung kahagad na ito. Okay po. As a sort of comparison, ini pong 2023 and 2024 budget, yun po ni may difference na 407,344.88. Hindi po sa MOE nga ni from 93,000 na budget mingon yan, affecting the 75,000 request for training kaya naging 168,000. Totaling an increase of 407,344 pesos and 88 centavos. Next po. Inimang po sina-identify ming next steps na gigibun kang IAS for the following year. Enot po, dahil 5 taon naman po kaming nagtukaw dyan, makandak girari kaming baseline assessment. Garo bako ng relevancy sa muyang data na yaon. Makandak girari kaming baseline assessment of internal control system. And in line with that, si data na magagather mi dyan, mag-craft kami ng bagong strategic plan. Kasi sa muyang strategic plan is up to 2023. Ma-start kami 2024 to 2028 siguro po. And also the annual plan. Sunod, yung manggirari kang ibang opisina, ma-request po kami for the filling up of vacancies sa internal audit. Sa ngunyan po, maano man na sabihon, nag-start po kami 2018, ako po ang loan plantilla position holder. Hanggang po ngunyan, ako pa din. Kaibang ko pa din si Sarong Hali. So, pag na ako kay Ma'am Ruby, may sinublian ako sa accounting. Hanggang ngunyan, marita pinapasubli pa sa mo. Iyo po, ning sana nga ni po, daligo naman po ning mga plantilla positions created. Sana lang ma-fill up naman si positions. And sabi mo nga ni, pag may mga ibang local government units, ma-benchmark nga kami sa Indo. Na si last time sabi ko kang Friday na na-invite kami as resource person. Siyempre masabi ka, oh sure. Maski po, sabi mi, si Arp pa lang kani ang kamagtakanta, dapat ipahiling ta na resolute kami. Maski Arp kani limited resources, baga nagpupun pa lang, but still we should keep up, inot sa expectation kang pag-iriba sa City Hall, si mga constituency di sa Naga, and of course on the national level, bisado po baga kita ang Naga City. And last, na na-identify mi po is for us to craft an internal
Audit Operations Manual. We had been operating for 5 years. Pero ang guide me po, ang pinaka-guide me itong Local Government Internal Audit Manual. Pero mas magayong po na magkaigwaning localized manual idi sa laog kang gobyerno lokal kanaga. And ano po nga ni saro dyan sa mga naisip mi na include dyan sa manual, itong magkaigwa kami ning mga focal persons sa kada opisina, kumbaga internal control system focal persons. Tama sakiton po kaya itong, syempre kanya-kanyang opisina may mga mandate man sinda, ang paglaog mo dyan, kung ikaw ka na dyan yung focal person na from time to time iyong mong makakaulay, mas magiging efficient and effective siguro po ang conduct kang internal audit service. Next, please. Yan lang po kami sa second level kang Roll Rocco Library. Kaming apat. Igama po kaming telephone number, and you can reach us via email iyas@naga.gov.ph, and ini pong local number 2052980 local 3140. Saan po, sir? Yan lang. Diyos mabalus po, ako po si Elizabeth Valientes, ang aron kan sa kuyang mga pag-iriba sa Naga City Internal Audit Service Office. Salamat po sa Indugabos. May si mga pag-iriba ko may hapot. Kung mayo po ako mahapot na naman. Garawan man team. Anyway, yung ma'am, ang hapot ko po duman sa next step mo. Pero di ko nahiling itong budget for stat planning as well as yung baseline assessment. Saan siya malawag duman sa Other MOE na po, sir. other MOE, which is, pwede mahiling si, Brad. Si other, Sa slide. si slide. May 30,000 kami. 30,000 lang, Apo. ma'am. Apo. Pabalik daw sa Hindi nagbabalik. Sige ba? Sarap na, sir. Saan pa? Yan po, sir. 30,000 lang. Apo, sir. Other maintenance and other operations. Okay. For the two activities, ma'am, na strat planning and Yes po, and annual plan. Okay. Sa hiling mo, ma'am, tama na lang yan. Survey, basically survey and walkthrough po kaya ang ginigibo pag baseline assessment. Kaya di man, sir, gayon Magastos kayo na. po. Okay. So human lang po mga Saka, sir, tuod kami kang doing more with less. Okay. No questions asked. Yung gano'n. parang na. Anyway, still, yan lang pa. Hapot ko lang muna for clarification on that thing. So, yan lang po. Thank you po. Thank you po. Thank you. Overworked na. Underpaid. Sige. On the last, hopefully, yung papuka mo, no? We will call on the, pasensya na. Sa office po ni Vice Mayor and Sangguniang Panglungsod for the last presentation this afternoon. Good afternoon. Paki-record mo, paabot mo kiprat. Kung good afternoon sa Gabos. Kung iisipon po ang Sangguniang Panlungsod, bali tulong opisina yan. Sanggunian, Secretariat, si office ko, and then si office kang mga councilor. Pero ang hininaasa mo yung budget ni Frank Hilinga. Kaya si aram yan ni Emmy.
Kami nga, supposed to be nga, kabali na ang legislative, patapos informative pa ang samuyang tamay mga, syempre, so minsan dahil po na ipopost sa webpage kan sanggunian ang nag-maintain kami ng sarili ming webpage and then igwa kaming newsletter. Kuminsan nagkaano man sa mga radio pero sige, ini na po si Sangguniang Panglungsod. Ang mandate niya is legislative services. Ang pinaka-vision ta po is city government with a sound legislative policy. Ang mission, enact ordinance and approve resolution aligned with city's vision, being the recognized model of good governance and people-centered development by 2030. Organization ni po, timely, relevant, and appropriate ordinances. Dahil po nagigibo ng ordinances and resolutions ang member kan Sangguniang Lungsod, dapat may sinisimbagan siyang pangangaipo ang komunidad. Bako lang siyang itong pampapogi points. Ang outcome niya is, ayan na, appropriate ordinance that serve the needs of the Nagueños. Next. O yan na po ang sinasabi ko. Mahihiling po nindo. Kan 2022, ang approved budget me is medyo harahalang ka. O pag abot po kan 2023, bako lang nga ning kabanga Bako ba lang kabanga pahiling mo yan tiprak. Bako lang kabanga ang pigbabas kabit sa muya, kundi garuan mo yan na 3 So 3/4. Kaya hopefully niya na 2024 magbalik man lang si Samuya si dating budget. Daano at yan explain. Next. Uniform distribution of expenditures at dito lang po nga niya ang maintenance and other operating expenses. Miski sa capital outlay, garo dikit-dikit na lang. Garo exclamation point Tapos sa personal services kaya, bukod kasi nasabi ko, bukod sa secretariat, may mga personnel kita duman. Tapos ang mga counselor po is 4 na casual and 1 contractual. Sa office ko po, 5 casual and 0 contractual. Next. Ini po si object of expenditures. Ika na ang maano? O ika na yun? O ipapasa ko na po sa iya. Kihil, ako lang po ang ang magayon na ladawan. Kung saan mo niya Ika na. Maray na hapon po, Vice, maray na hapon po, Sir, Mr. Abogado. Sa mga department heads, maray na hapon. Well, I've been presenting the Sangguniang budget for quite some time, and we keep on developing people, some of our good players on the bench. Sa Sangguniang po kaya with more or less 100 personnel, including city officials, pero kay puanan mo itong mag-in-charge talaga ng budget. Kasi sarong budget sana ang city councilors, ang office of the vice mayor, and the secretariat. Kunya kami ang nag-i-scramble ng budget. So for this time, pero itatao ko man kay Ferd, salamat ngunya ang Trono to present the details of expenditure. Kaya ika na bahala tabi first. Masama mo pala. Maray na hapon po sa Gapos, Sir Ma'am Nene. Madiretso na po ako sa personal services. Sa Muya po, day na kaming gaya maano sa personal services kasi po ang kaya si human resource na po sa kasi budget office ang Then may man po sa mong pagbabago sa personnel si dati man po Giraray. Next slide.
Maintenance and other operating expenses. Yun na po ini si pagdalagan kan sanggunian. Traveling expense po, hindi po si traveling expenses sa mga SP officials and si employees po na nagta-travel kung kaipuhan. Office supplies po, si mga supplies po sa Vice Mayor's Office, SP Secretariat, and si Councilor's Office po. Same po kang other supplies. Postage po, SP Secretariat, si mga mailing po katong mga ordinances, resolutions, pasiring sa ibang offices concerned. Telephone expense po, si mga telepono na pong ginagamit sa office po. Ini pong other general services, ito po ini personnel na day ma-fall naman sa PS, si mga contractual, yan po yung ginaka-charge sa MOE. Then si repair po, gawa po kaming tulong vehicles sa Vice Mayor's Office, saro din po sa Secretariat, din may motor po. Ikaw mo pong dikit na budget para sa building, siyempre po kay puwan taman i-repair si mga dilapidated naman na ano. Advertising expense po, ito pong pagpublista kang mga ordinances sa mga newspapers, local radio stations, TV. Printing and publication expense, ikaw po kita itong magazine, itong konseho po. May tabloid man po ito. Then, si book binding po katong mga ordinances na kaipuan i-file. And other documents po, si diploma jacket, 50% po sa pag-award. Donations. Di po account na ini itong CIX po baga, itong assistance to individuals in crisis situation, igaman po kayong sanggunian. Other maintenance and operating expenses. Yun na po ni si kagabusan po. Si SP program, siya po dyan itong SPP, si mga estudyante pong nag-i-involve sa during session. Tapos, igaman po na time na ang sanggunian nagduman po sa barangay, duman po nag-sessions, and si regular session and special session po, si usual na ano po sa office. Committee hearings, executive and legislative meetings po. Next slide. Sa office po, makaipuman po kami ng mga equipment, kaya nag-ano kami ng capital outlay. Saro po dyan si equipment, ari po kang Xerox machine, si air condition, si sound system. Ito po equipment na ma-fall duman sa regular office equipment, ari po kang sa information and communication, si computers po, si laptops, si printers. Tapos, siyempre po, kay po ano man itong furniture, si picture, si table. Computer software, si pagpadalaga po. Next slide. Ina po ni si Samoy yung PS. Kaya po kaming 44 na regular employee, kabali na po din itong city officials, po kay Vice Mayor, din down sa councilors. Tapos po, may 54 na casual, kaya po. Aral po kaya sinda naman po kayan sa next slide po. Maintenance and other operating expenses. Si traveling expense po, duwa po siya 23-24 para may comparative ano po kita. Traveling expenses may po kan 2023 390,000. Gabos po yan sir. Pun Vice Mayor down po sa ABC President, ay sa SK Federation President. Ang request po sa 2024 balik at least sa 1M. Training po, naglag po kami 500,000. Si training po yan sa araw po sa Secretariat, kaya po may training. Then, office supplies po, same po yan. Naman sa gigamit kang gabos na councilors. Postage po. Nagdagdag po kami kasi nandun na ano po ngayon, dakol si mailing. Telephone expense, dagdagan po. Actually, yan pong 1939, si dati po yan. Nagbaba lang kang ano. Other general services, yun po sabi ko sa bago, dahil nag-fall naman sa regular PS, kaya po kami dyan ng 14 na contractual employees. Si repair po kang machinery sa equipment sa offices, may po 100 lang.
Pang ano lang po yan. May po na. Hindi po man sa auto para sa tulong motor vehicles mi. Dagdagan mi po 200. Sa buildings po, kung mahiling po nito sa session hall, medyo ano naman po. Pwedeng ano. Pero dikit lang po nga niya. Furnitures and fixtures, 200 lang po. Advertising expense, yung po kitang mga ads na bigla sa mga radio stations. Ini pong printing and publication expense, yun na po yung sabi ko sa bago si Konseho po. May tabloid po, may magazine. Minsan po nakakatulo kami sa sarong taon ni donations, dyan po si AX, si assistance na po. Ini po sa other maintenance operating expenses. Ini po nagdagdag po kasi kami kasi ito na po kita si maluwas kami giraray. Ito pong sa barangay na session, medyo ma-incur po ito ng additional expenses. Itong SPP. Considering po baga na biglip na ano man yan kang COVID. Next slide. ATMs. Tapos naman po sa AX. Dahil po dyan ka ba? Sa AX kaya alam lang food assistance. Alam naman po na kami may nag-expect ang mga tao na dahil po dyan ka ba si mga dahil na alam nag-alaw ng cocktail, ng graduation, mga inaagad mga pang-gasto sa education. Tapos ito mga pag-repamahal, pag-repamahal, pag-repamahal sa kaya minsan pag-repamahal, ako inaalaw. And po, kasi salamin. Ang iba po sa mo, may mga scholar kasi siya. Then, Di po sunod, ano po kami ng capital outlay. Kasi po daw igwa na kami itong teleconference naman na bago. Siyempre kay po may pong i-maintain, may mga gamit pang kay puhan i-adjust. Sa equipment po may 500 kami. Machinery, equipment, sa communications po. Tapos same po sa furniture and fixture, 200 man lang po. Ini pong sarong transportation equipment, nagano po kami ni sasakyan kasi may po ang automatic command. Panon po ito ni Congressman Gabi Bordato, si Innova. So nag-allocate po ni 1 point. So ganyan po ang proposed budget me 2024 is 70,966,854. Nagdagdag po siya ni 7,800,000 something. Then, pero po masababa man po giraray sa 2022. Ilan po? Pwede babalik ng next. Ayun. Nasa ito. Bako na. Ayun. Yan, maintenance operations. Nasa ito. Kabusta po SRC operation kang Sanggunian? Ayun po. Ayun, ano lang po. Baka po, hapot lang po, no? Yung sa motor vehicles na may 100,000, 140,000? Dati? Repair and maintenance? 200 po. Nang 200 na yan. 2023 po. Oo. 140 po. 140 dati, tapos ngayon 200,000. Yung hapot ka po, no?
Kasi again, coming from the private sector, di ba siya na ano, parang kung nag-allocate siya, di siya na nailalaag duman sa, di ba may motor vehicle, may motor pool or something na nagme-maintain ng mga equipment ng mga vehicles dapat Mayo. na Mayo po. maya pong again. Minor ano lang. Okay. So hindi po, yung 200,000 parang ang sa luwas yan, bako yan sa within na ano, sa kasa minsan na piglalaog. Okay. So, iyo po, oh. Iyo po, oh. Kasi kami from the ano, iyo. Opo, oh. Opo. Opo. So under po dyan sa mga ganun na, no? So parang ang ako kasi iniisip ko, yung point of view ko pero miss, kasi miski ilag mong budget, pero kinukuhayan duman from the, ano, tapos ilalag duman. Kasi silang may expertise, kumbaga, na to repair and maintain the equipment or ano, whatever kang sarong opisina, no? So parang may nasa centralized. Pero at least, pig-articulate mo si ano mo para makuhanin ka. Anyway, coming from the ano, iyo po, kaya hinahapot ko kung arken ng system na, no? So, pero po I would agree duman sa plano po ng ano, ng sanggunian, na magluwas. Kasi po, ang effect, I remember last time, nagkagawin session before with sa Ateneo. Yeah, it was a very ano, kumbaga bako lang honor sa sarong institusyon, kundi pati si mga tao duman, si mga ano, parang nirarani mo si gobyerno duman sa taas ano. So si effect duman sa mga estudyante na nagdaralan, pero may audience man ka to eh. Alam ko may audience ka to. Mga political students, mas nakadagdag kasi si theory na may yawan si application, nahiling din na si application. Dahil lang sa inistorya sa mga professors. I think Vice, ibalik po na ano, I would ayun po, I would fully support on that, to that activity na ano, kasi yung effect ng mga tao na nahihiling talaga nila si government at work, kumbaga, no? So something like that na bako lang itong si government nagduduman sa barangay nila para magsingil. Maghagad. Hindi, yung ano nila. So parang something like that na ano po, no? Tapos po yung ano, I think sa articulation nindo kang mga advertisements, etc. I suppose yaw na dyan itong pag-improve kang webpage, as in yung pag ano ng mga I would also suggest siguro na baka yung mga konseho downloadable siya. Pwedeng downloadable yung konseho na ano, publications na magazine, downloadable para I think it will lessen yung printing cost din na ano. Kasi minsan ganyan mga tao habon na maggamit ng papel, sa tab na lang naghihiling ka tong sa po nga ni Vice magayon, pero minsan halimbawa si nasa US o nasa ibang lugar, gusto mo mahiling mabasa, online newsletter kumbaga. So through their tab na lang or yung mga computers nila, dumaan na nagbabasa. Or kung di man, dina-download for future reference. Pero minsan po bakong updated.
Ayan po. Pero minsan po ba kung updated saka yung bako siyang kung ako maano, bako siyang interactive na itong webpage ko niyan na hinihiling ko. Pero bako siyang interactive na in a sense na pero kadakol kang i-scroll down tapos si mga documents na ano, pero kadakol ka pang aagihan. Kadakol ka pang duduman ng tama na ano. So, ayan lang, may pang masyadong improvement. Saka yung background garo medyo bare pa. Garo bare na something like that. Ano. Ayan. Yun man lang po siguro sa kuya na ano, I would commend yung ano, and hopefully, yun nga, yung budget. Again, ang problema yung budget. It's always the budget, no? If we present everything, it's our dream, but in reality, we are broken down to ano, to the reality of life. Ayan lang po. So thank you very much, sir. Thank you very much po, Vice. Thank you, myself. So, ikaw lang po. ikaw po, sige po. Ikaw pa lang. Sir, ikaw pang Sir. question si ano. Ako na basag ng donation, may kasi operator ta. Sa particular na recipient ang nadalaga yung donation na yan. Na donation. Ayan, yan po may baba. 1.300 million. 1.3. Ang donation po, mali po yan sa laong transaction. Po yan sa CSWD. Tapos iba lang po kami po, kapag may nagsumansa mo, may medical. Kaya nga ang ginawa siguro is dati kami, ikon sa education, kami nagkakagan pagdagdag sa tuition, pagdagdag sa mga year. Inali na po yan sa mo, kay kaagdalagda sa ESO. So, ang yangan sa mo, kay itong ano sa DSWD, kadan, medical, hospitalization, food allowance. So, yan po. Tapos, yan po donation na yan, mayo, bako po kami ang first ang nagtataon. Dumasis na sa, i-refer po sa DSWD. Kanya-kanya po. Pero ano po tala sa kaiba po sa budget nito kan office po. Ang konsyal pero basta may ano lang May po ano. kami. Di ko alam ceiling na dapat abot ka lang bigtil na mga tao. We have to admit po, pag nandiyan na ang mga tao naghahagan, sinasalo sa konsyal ng kansakya. Pag nagtaon po kami na tigpa 500, ang bulong na 150, naging 1,000. Kaya yan, dahil na po yan mahahalin man na nangangait. Takot kami siyempre gusto naman makaano, so number man na lang. Pero maray po, tanong yan, control man na hanggang 10,000 mo. Alis sa mga po, dapat sa tao, ay ang ano dapat 10,000. Maximum 10,000. Pag-evaluate mo po kang CSWD kung talagang ano man. Dahil po pwedeng monthly, itong sa tao, every month yaman ka. After, once every quarter, naman. Kaya, tigaan mo yung nagabos na taan. Makulang yung nalibos natin. Pero po ma'am, an amount na consume po yan the whole year. Naubos pa yan. Kulang pa po eh. Wala po. Kulang po yan. Kulang pa po. Kaya, kulang na kulang po. Basic po yung 27 barangays, pero po ang ano yan. Kadamon po naghihila, kadamon na po kadamon po nagugulo. Kaya ayun po. Tayo po kami ang nag-aansay. Nasa budget yan, nasa TSW. Sige po. Kung may naman, sir, thank you. Vice, thank you. Salamat pong marhay sa mga department heads na nag-present. Salamat man po sa mga audience ta. Makulay diyo sa Science Centrum, kundi duman sa satuyang mga sa live streaming ta. No? So tomorrow po uli, igawang presentation, afternoon.
imbitado man po Giraray Gabos sa mga namamanwaan sa Naga para sa inyo. So thank you very much po. Good afternoon to sa Indo Gabos.